Ayan, good evening sa inyong lahat. Ayan, salamat Auntie Merly Manzano, ayan. Inaaral ko itong bagong StreamYard sa phone. Wala siyang green screen, grabe. Wala siyang green screen, ayan. Wala siyang blue screen. Hindi natin mapalitan ang ating blue screen. Ayan, nandiyan na rin tropang bonus sim and ninja ni Loyal Ako Vlog. Ayan, maraming salamat po. Sana all, sabi ni ninja ni Loyal Ako Vlog. Ba't di ko mahanap kung nasaan yung blue screen? Wala sa settings eh. Oh. Ito pala ang bagong update ni StreamYard. Nasaan ang kanyang blue screen o green screen? Wala. Wala. Ayan, paki-share po, share. Hindi ko pa pala na-i-share sa community. Ayan. Salamat sa nakatamsak na dyan. Ang problema ko, wala yung blue screen. Saan ko makikita yun dito sa bago? Sa bagong StreamYard mobile. Ayan. Pinaaral ko pa kung paano. Ayan, paano ba 'to? Ayan. Till the end, kapatid, asahan mo ito. PG means background, not hi, guys. Di kita dinig, nakamute ka. Kamute ba ako, ate? Hindi naman. Wait lang. Pala ako. Set. Ayun. May headset pala ako. Ayan na si Mami Lynn. Here, hair na, sabi ni Mami Lynn. Here, Mami Lynn, here. It's here, not here. Ayan, inaaral natin. Wala tayong blue screen dito sa bagong StreamYard. StreamYard mobile, walang blue screen. Grabe siya. Oh. Ay, grabe. Wala siyang blue screen. Hindi ko mapalitan ang ating blue screen. Ayan. Salamat, Mami Lynn. Akyat ka, Mami Lynn. Akyat ka maya-maya, Mami Lynn. Share muna. Ako rin, hindi ko pala na-share sa community ko. Loko-loko naman ito. Hindi ko na-share sa community. Ayan.
Buti pa si Mami Lynn na-share niya. Ayan na, ayan na. Ayun oh. Kinuha ta signal mon. Sabi ni Rocky Womil, ayan. Ayan, salamat, salamat. Okay ba, okay ba? May sound ba tayo? Ayan. Salamat, salamat, Lakay, Rocky Womil. Ayan. Salamat, salamat sa patamsak ninyo dyan. Ayan, naghihirap ang Pilipino. Wala pa tayong, tripod. Ayan, salamat, Ate Jane. Good evening. Good evening to you, Ate Jane Pajarillo. Ayan, salamat, salamat. At nakasupport kayo. Salamat talaga sa inyo. Ayan. Ayun. Salamat, salamat talaga sa inyong pagpunta. Ayan. Pinaayos natin at inaaral ang StreamYard Mobile. Ayan. Kasi may email kanina si StreamYard na okay na sa mobile kahit hindi ka na mag-desktop mode sa Chrome. Okay na daw. Ayan, sinubukan naman natin. At ito ang nangyari, wala tayong hindi natin mapalitan ang ating blue screen. Ang problema ko, saan ko kukunin yun? Inaaral ko ngayon. Dati, nasa settings lang yun ng cam at saka hindi ko magawa. Ayan, Happy Jenky. Good evening. Good evening, ma'am. Ayan, isa rin niyang teacher, si Happy Jenky. Aloha, sabi naman ni Auntie Merly, ang auntie ng YT. Ayan. At hindi ko naabutan ang kanyang premiere. Ayan, nag-replay na lang ako, auntie. Hindi ko naabutan yung premiere mo, auntie. Nalimutan ko. Ayan, nag-play na lang ako kanina. Ayun. Ayan, si Rocky Womil nagbaba ng kanyang link. Ayan. Baka naman hindi nyo pa nadikitan si Rocky Womil. Katropa ko yan sa Tropang Ilocano. Ayan. Sama ko yan sa Tropang Ilocano. Rocky Womil. Ayan. Tambay lang daw si Auntie Merly. Salamat, Auntie Merly, sa iyong patambay. Ayan. Tambay is more than enough, Auntie Merly. Salamat, salamat po sa patambay. At tayo ay tinatamad gumawa ng video. Ayan, ang dami kong video na naka-separate na. Yun na, gagawin ko na lang. Tinatamad pa tayo. Grabe. Kaya mag-live stream muna tayo para mayroon tayong content. At nang hindi tayo masiro kay Lolo. Ayan.
Hinarap kung paano gawin itong ano, kung bagong StreamYard. Ayan, oh. Okay lang yan, sabi ni Auntie Marley. Andyan din ang ating misis. Ayan, Auntie Marley, pakidikit nga yan at si Charmin Lace. Misis ko yan, Auntie Marley. Nagbablog na rin. Ayan. Ngayon lang ako nakaba. Oo nga, Auntie. Ngayon ka lang. Okay ka na ba, Auntie? Kalabas ka na ng hospital, Auntie. Ayan, Rocky Wamil, OTW, sabi ni Happy Jenky. Ayan, taga Team Vibes yan. Ayan. Auntie Marley, pakidikit mo nga si Charmaine Lay. Ayan, si Charmaine Lay siya na ang aking misis. Ayan. Tropang bonus sim. Ayan, wala kang pasok kayo. Tropang bonus sim. Kala ko pang gabi ka. Ayan. Andyan din si Jeneline. Ayan, ading Jeneline. Galasco sa Curious. Ayan. Maraming salamat. Nandyan din si Ate Loyal ako vlog. Ayan, may paninja. May paninja. Ayan. Hindi pala ako kayo. Paano ko papalitan ngayon itong blue screen ko? Grabe naman si StreamYard Mobile, oh. Hindi ko mapalitan, eh. Anong gagawin ko rito? Grabe siya. Grabe siya. Ayan, salamat sa 7 million dyan. Ayun, no, natumba ang aking cellphone. Wala tayong cellphone holder. Ayan. Shout out kay Auntie Merly, sabi ni Mami Lynn Vlog. Ayan, kala ko ba akyat ka, Mami Lynn? Akyat ka, Mami Lynn? O maya-maya pa. Nakamute kayo, guys. Di ko kayo marinig. Wala. Nakamute daw tayo. Wala ba akong sound? Ay, day off daw ni Tropang Bonusing. Wala ba tayong sound? Mga kakwentuhan dyan? Ayan, sa house na ako pero binawalan ako magpuyat at magbabag sa harap. Ayan, Auntie Merly. Ayan, health is wealth, Auntie Merly. Unahin mo yung health mo, Auntie. Wala na kaming auntie kapag na-hospital ka ulit. Ayan. Ingat-ingat po, Auntie Merly. Ayan. Ang aming butihing auntie. Ayan. Diyan kami mga nangisda noong unang panahon. Ayan, panahon ng hapon. Nasa Hapon, nasa Japan si Auntie Merly. Ayan. Shout out daw. Hello, Mami Lynn Vlog. May sound naman pala. Ayan. Salamat, Auntie Merly. Narinig mo pala. Ba't si Ate Loyal ako vlog? Wala daw akong sound. Dinig ba yung music, Auntie Merly? Ayan, si Nightbot. Ayan. Ayaw gumana ng aking blue screen. Paano kaya gagawin ko rito sa... Bago kasi itong ano ngayon, bago itong si StreamYard Mobile. Ang problema ko kung paano ko wala yung green screen o blue screen ko. Yun ang problema ko ngayon dito kay bagong StreamYard kasi hindi mo na kailangang mag desktop site sa Chrome kung gagamitin si StreamYard. Kasi okay na siya, compatible na siya sa Ayun, naririnig din daw ang music. Sabi ni Auntie Merly, andyan din si Ate Jane, Ariel Pajarillo, ayan. Ang ating kaibigang Ate Jane, ayan. Si Auntie Merly, naririnig daw ang music. Wala ata akong choice kundi mag-desktop pa rin. Kasi sa mobile, hindi ko mahanap kung nasaan si nasaan yung settings ng pa-blue screen at green screen. This is my first time na gamitin tong StreamYard Mobile. Ayun. Kung nasaan siyang settings. Dati nasa settings siya ng mic at saka cam. Pero ngayon, wala naman na.
naka-default lang naman. Ano kaya? Paano kaya? Antok na ako mga katropa, aga pa bukas para sa content. May pa-content pa si Tropang Bonusim. Ano yung bagong name mo, Tropang Bonusim, ha? Abangan ko yan, ha? Ayan, si Ate Roseline, tamsak ko, sabi niya. Ayan. Baka naman. Baka naman, may gustong umakyat na team vibes dyan. Ayan. Ganito pala, iba ang chat niya. Ibang-iba. Iba ang bagong StreamYard natin ngayon sa mobile. Ayan. Ayun, mobile na mobile talaga. Andyan din si Franzai 11. Ayan. Ayan, binaba ko yung hagdan, ha. Baka may mga gustong magipagkwentuhan dyan na team vibes. Ayan. Hello, Franzai. Franzai 11 siya. Welcome, sabi ni Nightbot. Buti pa si Nightbot. Dala-dalawa kung mag-welcome. Hello, Mami Lynn, sabi ni Franzai. Ayan, kumusta ako? Nakatulog pala ako. Ayan. Sabi ni Tropang Bonosim, hello, Nightbot. Na-miss kita. Ayan, welcome ka naman. Ayan, hello, Tropang Bonosim, sabi ni Nightbot. Welcome sa live stream ni Rockstar Felix. Ayan, huwag kalimutan ang thumbs up at kalimbangin si host. Ayan, na-miss ka rin ni Nightbot, Tropang Bonosim. Hello, Franzai 11, sabi ni Mami Lynn. Nakabidyo lang din si Ate Loyal ako dyan. Salamat sa 8 million viewers natin dyan. Tinahanap pa rin natin kung nasaan. Nasaan yung blue screen at green screen ni StreamYard Mobile. Wala. Wala, hindi ko mahanap. Mag-desktop mode na lang ako. Ayan, damtamsak, sabi ni Franzai. Ayan, Tribunibon, hello. Ayan, nag-switch ako sa desktop mode. Hindi ko mahanap yung hindi ko mahanap yung blue screen o green screen ni StreamYard Mobile. Ayan. Tamsak ko ulit. Ayan, salamat Auntie Merly. Ayan, dalawa na ang kanyang tamsak. Isang ninja, ayan, at isang main. Tamsak na rin si Franzai. Ayan, ito ang itampay ko sa iyo. Okay lang, Auntie. Salamat, Auntie, sa patambay. Ayan. Auntie Merly, ang napaka-supportive nating Auntie sa YT. Ayan, Auntie Merly Manzano. Salamat po, Auntie Merly Manzano. Bon, ayan. Baka naman, Super B, makaakyat ka, Super B. Yan, hindi ko masundan yung StreamYard Mobile. Wala siyang paano. Andiyan si Ate Loyal ako dyan. Wait lang, Mami Lynn, ha? Wait lang sa background, Mami Lynn. I-paste ko lang yung hagdan. Baka gusto ni Super B na. Ayan, welcome, Mami Lynn Vlog. Ayan, salamat. Gawin ko 20 ang tamsak mo. Ayan, salamat Auntie Merly. At meron na tayong 20 million tamsak. Ayan, salamat. Hello, Mami Lynn. Hello, Ma'am Merly. Kamusta si Mami Lynn? Na umagang-umaga ay na-stress kanina. Nakaka-stress ang buhay.
Na-stress umagang umaga. Asan na yung naka-stressan mo? Lord Elisa Tahima. Ayun, no, thumbs up dan. Meron Shout tayong out bago. everyone. Wala si Bon, wala tayo. Ayan. Andyan na rin si Chef. Ayan, thumbs Guys, up. mag-topic kayo para di tayo antukin. Ay, ayun na si Bon. Dali na, Bon. Hi. Ayan nga, Bon. Binaba ko na yung hagdan kanina, Luto, Bon. sabi ni Bon. Masarap magluto. Kaya Auntie Merly, ayan. Auntie Merly, ang ating auntie. Magkwentuhan tayo. nagluluto. Di tayo Ngayong gabi na to, hindi tayo matutulog kasi inis ako. Ay, naku. Umaga na inis ang ating mamili hanggang ngayon. Inis pa rin. Ayun no, may mga bago. Oh, Miwa. Miwa no, bumasa. Hello, Mami Lin. Sabi niya, mga friend, mga dato Mami Lin, no? Thumbs up na. Idikit mo yan sa akin. Ito ang Miwa, oh, Mami Lin. Sino tong Miwa, Mami Lin? Miwa no, bumasa. Hello, Mami Lin, sabi niya. Si Auntie Marley din yan? Ay, hindi. Ay, oo. Kay Auntie Ma'am Marley. Marley pala. Kay Auntie Marley din ata. Yeah, sabi niya, gagawin niyang 20 thumbs up ko eh. Andiyan na si Bon James D. So ako talaga ang ano. Ako talaga. Ikaw. Ikaw nakasalalay, ganon. Alam mo naman yung pagsatsikahan, ikaw yung panlaban namin, my God. Correct. My God. Correct. Magkatapos yung dalawang muntika ng munti na ako mapalo inulo ng away-away nyo sa LS ko kanina. Walang hiya kayo. Alam mo bang edit ko pa yung description ng ng LS ko. Kasi baka sabi ni Lolo, may fighting. Sabi ko naman, all activities in my are all jokes. My God. Ayan, may thumbs up ulit, sabi ni Auntie Merly. Sir, siguro ayan, yung mga Japanese. Ayan, shout out sa mga na dyan. Ayan. Thank you so much talaga. Ang ganda ng music nung kay Ma'am Merly. Very millennial yun. Kinantay ni Justin Bieber. My God, hindi nyo alam. Diyos ko, CPR. Oo. Sige nga, sabihin mo yung edad mo dito. O, di ba? Pag-usapan na lahat, huwag lang yung edad mo. My God. Change topic. Mamilin, done to you daw, sabi ni Rocky Bomil. Ayan. Katropa ko yan, Mamilin. Ayan, yung yung kaninang music ni Ma'am Merly. Yung kaninang music ni Ma'am Merly, kantay ni Justin Bieber. My God, hindi nyo alam. Ba't hindi na CPR? Na CPR nga, kaya di ba mute, pero kantay ni Justin Bieber, latest song yun. Sigurado ka? Yun, ngayon lang yun na 2020, yung song na ginamit ni Ma'am Merly doon, kaya nga na CPR. Hoy, lang yun, inulit lang yun ni Justin Bieber, pero hindi talaga yun sa kanya. Piling ko ako na naman malalaglag. Ay, katiminay siya naman. Ako ba? Asan sundal? Thumbs up uli, pang 18. Ayan si Auntie Merly, naka 18 ng thumbs up. Ano ba yun? May ano ba tayo? May echo ba, Bon? Kala ko may mga bago. Miga shout out sa lahat nandyan. Naiinis na naman ako eh. Ano? Parang nai-stress ako. Parang bigla na naman ako nag-chapi-chapi. Oo. Nawawala ka, Bon. Ma-stress ka pa ba sa pinagdaanan ko ngayon? Sige nga, i-relate mo nga, Mamilin, ang pinagdaanan mo. Sige nga. Explain. Kay Eddie Peregrina na kanta yun. Tamo, Bon, Eddie Peregrina. Kapanahunan ni Auntie Merly, Eddie Peregrina. Matanda pa yan kay Auntie Merly. Kaya nga, pero nung sumikat yung mga kanta niya, di ba? Ang tatay ko, yung kinakanta nun Eddie Peregrina. My pledge of love. Maganda na yung kanta niya. Cannot be broken. Ganun si Eddie Peregrina. My pledge of love. Oo. Eddie Peregrina yun Talaga ba? Bon James din na naman. Talaga ba? Ano ba yan, Bon? Oo, Eddie Peregrina yun. Tanongin mo kay Auntie Merly. May pledge of love. Tanda ko yung kinakanta ng tatay ko. Kaliligo ko pa lang, no? Ngayon pa lang ako naligo. Ayun. God.
Muna kaninang umaga, ngayon ka lang naligo, Bon. Oo, ngayon lang. Di ba, Kasi, di ba, di ka Panglabing siya. Di ka naman Ano? talaga naliligo, di ba? Ibihirang Ano ako yan, maligo kasi Bombay? sayang nga. Sayang ng water. My God. Ang mahal man binabayaran sa tubig, no? Ano ka, Bombay o Ano, Arabiano? Fransay, ikit ka na dito, Fransay. Bilisan mo na. Ayan, Ayan, thank you so much sa mga nandyan. Thumbs up Hello, ulit, pang hello, 20. hello. Ayan, My God, okay na. perfect. Yan yung mga Auntie pumunta kanina sa Marley, aking ikaw premiere. na. Maraming salamat sa yung mga pumunta sa aking premiere. Sana kayo napasaya ng aking premiere. My God. Ilang viewers mo kanina? 1K, Bon? Ewan Sana ko, all hindi. may 1K viewers, ano, Ay, Bon? nako, kung pumunta yung member ko na BBA, sana madami. Kaso na-imbira na ako, wala namang pumunta visit. Kaya nagmada sila sa Bakit? akin. Kailan ka ba sinusupport doon? Bira lang ang Hindi, alam nagsusupport mo ba doon, kung ha? bakit? Hindi, mayroon naman sila. Pili nga lang. Pero even nabibisit ako, my God, puro ang topic nila, puro WH, my God. Tapos bilang yung WH, may nag-send ng WH na 140, tapos bilang 2,000 na daw yung WH. May nako, yung ko sa kanila, oy. Imbir na ako. May nag-forward ng WH. Yung unang pinorward yung WH, nasa 100 plus yung WH niya. Nag-send ko yung WH kasi tinatanong nila ako, sabi kasi ni Tons, support yun naman si Bon kasi konti na lang yung kailangan yung WH. Tapos nagtanong sila, ilan na lang niya Bon? Sinend ko naman yung WH ko. Bila nag-send yung isa, bila yung 100 plus yung WH, naging 2,000. Ha? Okay. Hindi na pala ako nag-send. Support ba ako? Wag. Oh my God. Baka napanood niya yung video ko, Bon. Ewan ko. May di talaga kami mag-send ng WH sa Team Vibes hanggat hindi ka ma-monetize. Kasi yung kaldero dito ready na talaga paliparin. Alam nyo kayong dalawa, alam ko, under review na kayong dalawa ni Yos. Tantanan nyo ko, huwag nyo kong dyan. Medyo, hindi kayo nagtataka, magto-2 weeks na, hindi pa nag-ilis yung dalawang to. Maligo ka na. Oo nga. Di ba? 2 weeks, mamamanghi ka ng 2 Kasi weeks. nga, under review na sila, under review. Diyos ko, under review ng dalawang yan, nagsisekreto sa akin, mga hayop. Sa atin ka mo, sa atin. Kahit sa akin, hindi sinasabi yan. Grabe diba, sa amin, diba sa team, kami diba sa Team Tribo, o kami na nga, 3 na nga lang kami sa Team Tribo, Team Tribo Vibes. Hindi nila Ako lang sinasabi. Hindi, my God, nagliliman tong dalawang buwisit na to. My God. Tapos magagawa-gawa pa ng eksena kanina sa sa LS. Nakita mo diba, kanang umaga, my God. inaway. Sabi ko, parang ano ba itong problema nitong dalawang to? Sabi ko, nag-away pa talaga. Inaway ako ng bunggang-bungga. Imagine mo, yung 30 viewers ko, naging 5. Nalaman ko kasi nawawi yung palayaw. Ngayon, inuurat ko sa walit na galit sa akin. Gusto manakit. Bakit ayaw niya? Bakit ayaw ni Yoshi ng Huawei? Bakit ayaw? Huawei diba, gwapo naman sa pangalan galit niya? na galit. Huawei ba talaga pangalan niya? Sabi ni Tropang Bonus yun. Tawang-tawa si Franzay o Mami Lin. Okay naman yung Huawei Ayaw niya yun. Sikat kayang phone yun. Wala. Grabing galit niya sa akin. Gusto siguro akong isa ako. TV. Ayan, pa-shout out, Mami Lin. Mami Lin, Shout out kay TV. Actually, yung kanina, feeling ko talaga kanina, nag-etchos lang tong dalawa. Tantanin yung akong dalawa. Bala kayo. Ala, tigilan mo kami. Parang ba yun, Mami Lin? Ewan ko, feeling ko prank nila yun. Pero syempre, kailangan bawiin ko yun dun sa description kasi pag ni-review ni YT, di ba parang diskusyon. Siyempre, magbibase si YT dun sa description. Di para din ma-defend ko yung pagtatalo nila dun. My God! Baka dahil dun, maano pa ako Magpalo? My God. Mapalo ka pa? Kasi di ba number one kasi sa bawal doon sa community guidance is yung pagtatalo in parang bullying or away. O number 1 yun, my God. Oo, number 1, my God. Tapos live stream pa. Alam mo yun, magsasalita si Bon, sasabihin niya, huwag ka muna magsalita dyan, Bon, manahimik ka. Nag-uusap pa kami, gumaganon siya. Grabe, ay, iba din to, ang taray Uy, nasaan pala ngayon yun, si Yos? Busy sa jowa. Ba? May travel may travel Sana all, may travel. Pero kung advance ko kasi mamuna tong dalawa, si Yosh at si Mami Len, my God.
Siguro Ano naman na? hindi naman siguro man hindi ka naman mapapalo dahil ako ay nakaano pa no. Nagpapatuyo pa ako ng hair, my God. Hindi naman siguro. Ayan, no, tawang-tawa si Franzay, oh. Ano yung Streamlabs na yan? Sa laptop din ba yan? Tawang-tawa si Fransay kasi nagsabi sa akin na nagtatampo basta Pwede yun yan si sa, ano? Wawi. Sabi ko, Wawi? Sinong Wawi? Sabi ko, si Yus ba yun? Bakit Doon Wawi? pinalaman Ang layo sa naman kanya. ng Wawi sa Joshua. Akala ba Joshua siya? Bakit Wawi? Ang ano niya, Wawi. ang tawag ni Franzay sa kanya nung nag-live kami, Joshua. Kasi Ayan, Wawi nga. Oo, Wawi nga pala Wawi. siya. Kung maka-react Wawi naman ang real sa Ayan, si niya. Oo. Ayan si Franzay, oh. Joshua ang real name niya. Kung Joshua, maka-react kaya naman Wa. na ano. Hindi, parang nga, baka Joshua nga talaga. My God, ano ba kung pala ako? Joshua nga. Oy, Franzay, magsalita ka nga dyan, Franzay. Ano Bon, ba? yung utong mo, nakikita namin yung utong mo ang sagwa. Oy, kung baka kapag ako nagkaroon ng abs, nako talaga, my God. Ano, Fransay, Bon. umakyat ka na. Alam mo kanina, mag-ALS talaga Yung sana utong si mo. Fransay. Kaso, naantok daw siya. Tsaka ayoko Ano mo? ipag-ALS. Joshua Castillo po yun. Kasi di ba nga kahapon, nagtanong si Fransay mag-ALS, so tinulungan ko si Fransay mag-LS. Ngayon, galit na naman sa akin. Gusto na namang manakit. Tubuhin daw ako. Si Mami Lynn talaga may pasimuno niyan eh. Ay, naku, high blood na naman sa akin si Wawi na yun. Sabi ko, ay naku, ayoko na mag-LS talaga. Nainis na ako sa inyo. Bahala kayo mag-usap. Ayan o, Joshua Castelo, talaga ang real name. Pero ang palayo niya kasi narinig ko yan tawag ni nanay kahit ni Franzay, Joshua, kasi Kaya tinawag siguro Wawi ni Franzay kanina. Kasi baka ang buong pangalan ni Yosh ay Joshua Way. Joshua. Baka Joshua Way Castillo. Ba't ayaw niya yung... Uy, pero magandang Wawi, ha? Bakit tayo ba niya Wawi? Wawi? Din naman si Wawi, di ba? Ako nga malayo ang pangalan. Ang real name ko nga malayo sa Bon. Ano ang real name mo, Bon? Di maraming alam. Ang real name ko is Adiv Thomas. What? Tomas lang yun. Tomas, huwag mong artihan. It's Adiv Thomas. It's Adiv Thomas. Diba, Tomas? Tomas lang yun, inartihan mo pa? No, it's Thomas. I can show. Ay, talaga, hindi ka talaga nanonood ng About Me. Pinost ko yun. Pero kasi yung real pero ang real apelyido kasi talaga ng lolo ko, ng father side ko is D. Yung gamit ko talaga is D. Is yung original name. Apelyido yun ng ng father ko. Kaso 'di ba, parang awan ko yung story ato yung parang ang mga kasi yung lolo ko is pure Chinese yun. Tapos nakapangasawa ng Pilipina noon daw. Tatay mo? Tatay mismo ng father ko. Tatay ng father ko. Para nakapangasawa ng Pilipina. Noon pala daw, pwede pala yung kukunin na apelyido is yung sa ninong. I don't know. Noon daw, ganun daw. Sa Chinese? Kasi dinideport noon. Kasi dinideport noon daw eh. Idol niya si Wawi de Guzman. Sabi ni Fransay, idol naman pala niya. Ang arte pa niya. Idol naman niya si Wawi. Idol niya. Oo. Diyos ko. Dami-dami naman kasing pwedeng i-idol niya. Si Wawi de Guzman pa. Pwede naman magaling naman kasing Magaling naman baga yun. Magaling na actor din yun. Hindi ko na naabutan si Wawi de Guzman. Naabutan ko na si Daniel Padilla na kasi naabutan ko. Grabe siya, Grabe, Daniel Padilla. Hiyang-hiya ako sa'yo, Bon. My God. Parang gusto ko na pero napapanood ko yung mga nila movie doon sa Cinema One. Pero hindi ko talaga sila naabutan. Kasi naabutan ko parang sina Daniel Bea, ganun, John Lloyd.
Ganon, Oo. ganon. Iba din. O parang John Lloyd. John Lloyd ang abutan ko. Yeah, John Lloyd tsaka Bea. John Lloyd, Bea. Pero yung kay Jericho and Christine Hermosa, hindi ko na yun naabutan. Ba't alam mo? Napapanood ko sa sa cable. Sabi ko, mayroon pala sila noon. Naging love team pala. Di ba kasi si Christine Hermosa, siya yung asawa ngayon ni Oyo Boy, di ba? Sabi ko, nagka-love team pala noon si Jericho. My God, di ko alam. My God. Kasi nabutan ko ng Grabe. Bea Alonso at saka Bea at saka John Lloyd eh. Tutumba tong cellphone ko, wala akong tripod. Grabe. Ayoko loadan tong wifi namin. Si Juday, si Judy yun? Yung ba yun, si Oo. Juday? Si Judy. Oo, partner pala sila yun. dati. Partner Ang sila. Bon. Kunwari ka pa, Bon, ha? Kunwari ka pa. Dati, sikat yan si Wawi sa nung kapanahon na nila eh. Ngayon, Daniel na tayo ngayon eh. Daniel at Kantil na. O yun ang nabutan ko, sina Daniel, sina John Lloyd, yun, Bea. Sila nabutan ko talaga. O, mamili Hindi ko na, na may message si Ate Roselyn, no? Hindi ko Mamili na nung muna naabot. lang si Wawi kasi idol ko yun. Oo nga, idol natin siya dati nung kapanahon na Hindi ko- nila, di ba? Naging pala, naging magkalabting nga pala noon si si Angie Locsin, tapos si Richard Gutierrez. Hindi ko naabutan. Ang uwi mo, Bon. Oo. Manahimik ka nga, wala kang magandang sabihin. Hindi ka naabot-abutan dyan. Tubuhin kita Oh my dyan, God. Ibon, eh. Tubuhin kita. Ilang Ngayon, taong ka na ba, Bon? Sabi ko, grabe. Sabi ko, na natin ngayon, sabi si ko, ano na, grabe. si Hindi ko pala siya. Daniel. Si Daniel ang mga ko na talaga. Ayun talaga. Kabatch mo talaga yun, Bon. Daniel daw, Daniel. Sabi ko, ate, sino yun? Naging love team pala si Richard Gutierrez tapos si Angie Locsin. Oo, doon naging love team sila. Sabi ko, hindi ko naabutan. Hindi mo na naabutan, bata ka pa noon. Sabi ko, okay. Diyos ko, Lord. Sana all bata pa nun. May TikTok sino? Si Huawei? Dida Guzman? Hanggang ngayon, Oo, may stop ko nga meron. yan sa TikTok. Meron. Mayroon siyang TikTok? Oo Wala nga, akong- kulit Talaga. mo. Ay, di ako nag-TikTok na yan. Uy, umakyat na. Tapos mayroon pa daw mayroon pa daw isang collab team. Sino ba yun? Rico, ano yun? Rico, ano yun? Pakala na. Yun, Rico yan, tamo, oh. updated, oh. Updated, oh. Hindi, nagsuwento sa akin ng kapatid ko, mayroon pa daw Rico na mga, parang in-check yung apelido, nakalimutan ko. Pero hindi ko na naabutan din. Yung patay na daw eh. Ilan taong ka na ba, Bon? At nang hindi mo naabutan. 50. Kaya nga, Hindi. kailangan niya ng Di ba, pampaano. Mamilin? No, Hindi 19. Hindi niya nire-reveal Wow. yung 19 So, daw, matanda pa sa'yo. Oo, 19. Si Kuya Yus, 19. ahead siya ng 1 year. 1980? 1980? No. 1970? Ano na ako? Pinanganak ako 2000. Sigurado ka? 2000? Oo. 20 years Year old ka 2000. pa lang. Oo, magti-20. Titignan ko yan po. Titignan ko Ako, yan alam mamaya mo, sa ano. Alam nyo ngayon Tingnan ko na nga sa parang yung edad ko talaga, parang feeling ko talaga ang tanda ko na. My God. Oo naman talaga. Matanda ka naman 30 na ka. talaga, Mamili. Magti-30. Ano akala mo, Mamili? Bata ka pa? Nakakainis. Parang ang bilis. Ayoko pang tumanda. Ayaw pa tumanda, magkakaapo ka na. Alam mo kung anong sikreto para mapanatili ang yung youthful look? Ano? Oh, paano? Yellow. Yelo? Oo. Ano? Ano gagawin? Yellow. Gagano mo lang naman sa mukha yun, oy. Kung Kapahid mo sa mukha mo yung yellow na malamig na malamig. tsaka yung yung sinabi ko, di ba, yung sa product review ko, yung moringa oil nga. Yun lang Malunggay? yun. Oo, yung moringa oil, yung yun ang Fine. Alam nyo,
mo, nakaka-stress yung pahid-pahid, nakakainis lalo na pag nakahiga na ako tapos may ipapahid pa ako. My God, wag na. Kaya, Pag Hindi naghilamos, naghilamos ka, pakilamos mo, pakaligo mo, yelo lang igaganyan mo bago ka maglagay ng pulbos, bago ka maglagay ng kung ano-ano, o kung, para yung ano, ganun yun. Yelo lang naman, uy. Sigurado ka. parang gusto gawin ni 70s, Rockstar ah. 70s, wala, 80s lang. Alam mo, si Bon kasi Tira mo 70s naman talaga yan, tumukha pero ako, Mami Lin. Mukhang 50 Ilang ka na anyos. ba? Ilang taon ka na ba si Rockstar? Oh, hulaan mo. 40. pag nahulaan mo, play all ka daw niya. Dali. Oo. 40, 39. Wala. 38. Oo, tama si Mami Lin, 38. Ah? So, Pera? so ako yung ipi-play niya. Kaya pala panay ang remind ni Nightbot kasi di pa ako nakatams sa Rockstar. Pero Roslyn Ay. pero Roslyn. Ate Ilan? Roselyn, 40? ah. Ilan? 48 o 30? Lagi Ah? ka na nga naka-BG bye guys, 38? tapos nakalimutan pa yung Bata ka tamsa. pa? Uy. Oo, bata pa ako. Mukha lang akong 60. Bata pa ako. You're very young. My God, hindi pa yan matanda. It's young pa yan, uy. Mukha matanda. Diyos ko, my God. Oh my God. Oh, ikaw. Ba't my God? Ba't may my God ka dyan, Bon? Uy, may nagsagat ka. Ano ba yan? Ano? Oh, Bon, ano? Anong ina-reveal mo, Bon? Ilang taong ka na? 1980? So, ang usapan natin dito, ang edad ni Bon. Kasi ilang taon na si Bon nakasama sa Team Vibe, di pa rin nag-declare lahat ng nandun, nag-declare na ng edad. Oo nga. Ano yan? Ba't may tumutunog na naman na iba? Ewan Ano ko. ba, Bon? May tumutunog. Kanina kay Chef, nag-e-echo si Bon. Alam niyo, Bon, di ko talaga ma-set up yung ano kasi wala talagang tornilyo na mahaba. Alin? Alam niyo, kayo na lang, Yung pailaw sa bakit ano, si Doc? Si Doc ba Paila? 38 years old si Doc? Imposible naman 38 si Doc. Si Doc ay ano na, uy. Grabe ka naman. Ang tanda na ni Doc. 38 pa lang si Doc? Hindi naman. Grabe naman si Monix. Oh, kaedad ko si Doc. 38 lang na ba si Doc? Hindi naman. Baka 58 na si Doc. Di ba, Bon? Siguro. Oo, matanda na si Doc. Si Siopaw? Yan, nandito sa kwarto ko. Si Doang Siopaw. Yan na. Ay, hindi ko na-mute. Sorry. Grabe naman si Monix. Bon, paano Monix, yun? Bon, anong gagawin ko Bakit? doon? Anong problema mo, Mami? Pagkansahan mo. Dugtungan ko? Oo. Yung anin. Tornilyo. Yung sa ano ko, di ba, nilagyan ko siya ng ilaw sa 800 pa naman yun, Bon. 850, my God. Yung ilaw mo, 850? Oo, kasama yung bracket. Ano, kung Ba't gusto niyo ganun talagang kinuha mong ilaw? gusto niyo talagang Ang ilaw yun. gusto niyo talagang Yung ilaw. gusto niyo Sa- talagang Ring bumaba. light? Ayun talagang tumanda. Napunta sa tanda na naman. Yes. This is the key. Ano? Ito. So ilang taong ka na, Bon? Yan. Ito effective to, very effective siya, and it will make you young. Kaya kailan taong ka na, Bon? At gumagamit ka niya ng pangpayang na yan. Kasi nga, 60 na siya. Tapos, ang mukha daw siya ngayong 30. O, di ba? Ang laki ng binata, kalahati. Bata ka, 50. Uy, bata pa ako. Baka niloloko lang ako. Nakachat ko yun, 38 daw siya, sabi ni Monix. Oh. Grabe ka naman, Monix, 38, si Doc, parang ano na.
Hoy, Lolo Bon. ni... Hoy, Bon, ilang taong ka na at gumagamit ka na niyang pampabata na yan. Bon, kung 38 ka, Bon, gagamit ka niyan. Tapos Tapos babata ka ng 20 years younger. O di ilang years ka lang? 18, gano'n. Ilang taon ka na, Bon? 50? Guys, press 1 sa mga nandyan. Hindi ko makikita kung sino nandyan. Mag-press 1 kayo. My God, ayoko nang di ko kayo makikita. Si Monix, ayan o. Meron din ako niyan. Therapeutic yan. Therapeutic daw, Bon. Yung mga Sinong din na to. nandyan? Magparamdam kayo. Ayoko nang di kayo maramdaman. Meron din ako niyan. Therapeutic. Therapeutic daw. Diyos ko, ayoko na magamit-gamit ng mga ganyan. Tatanda. Babata. Oo, tatanda. Uy, wala akong nakitang Diba? nag-press 1. Ay, ko. Wala sila dyan. Walang tao sa baba? Si Monix lang? Wala. Si Monix lang, oh. Isa nag-press 1, si Monix lang. Fransay, nasaan ka? Wala na, nakatulog si Franzay, napuyat. Oo, si Monix lang, oh. Si Monix lang ang buhay dyan. Oh. Puro naka-BG. Si Monix lang naka... Ay, ano? hindi ako maniniwala ng 38 si Doc Miguel. Ano yan si Doc? Nasa 60s, oy. Parang sabi 38 si Doc. Baka 50s na nga si Doc o 8. Feeling ko nga 60s eh. 60s na si Doc. Itura niya. Oo, 60s na. My God naman. Ayun, oh, ang dami nag-press 1, oh, Mami Lynn, oh. Happy Digniski. Hello, Monix. Hello sa inyo. Ninja. Pretty Pinapin. Kanino ka ito? Balagan. Ano yan? Bale, ano yan? Abirat ko yan. Abir ko yan. Asawa yan ng hipag ko. Good evening mga host, sabi ni si Ate Jane yan. Friend natin yan si Ate Jane. Tapos si Monix, oh, si Doc nga nagsabi sa akin 38 daw siya. Baka naman plus 20, Monix. Diba? 38 plus 20. Oy. Si Nightbot, sabi ni Nightbot, TV, don't use to in a symbol. Oo, bawal kasi. So message. Bawal ba yun? Kasi yung bawal yung maglagay ng maraming symbols, yung maraming emoji ba? Okay, okay, wala pang alam, sorry. Warning lang yan, Ann. Nalaglag si Bon. Oo nga. Ang kulit ni Warning lang yan, Ann. Warning lang yan ni Nightbot. Kaya binigyan niya ako ng 100 load. Wow. Sino? Si Monix? Monix. Ay, si Doc siguro. Ayan, Ann, maglapag ka ng link mo, Ann. Friend mo ba tong si Ann Mamilin? Wow, sana all may 100 load. Oo, bawal talaga mga emoji. Ann, magbaba ka ng link, may jacket ka na, Ann. Humina data po. Ayan, may na naman daw data ni Bon. Nahulog si Bon. Ayaw kasing aminin ang kanyang edad. Pero si Doc, 38 years old pala si Doc. I-search ko nga yan.
Si Doc doon sa BBA. 38 years old pala si Doc. Oh, hi Lord. Naanto ka na, Mami Lynn? Nangaga pa. O, 9:21 na pala. Magwa 1 hour na pala tayo. 1 hour na? Bilis naman. 50 minutes. Ang bilis pala, ano, hindi pa na-reveal yung, ano, yung edad ni Bon. O, ayan si Ann TV. Umakyat ka na dito, Franzay, o, Franz. nandyan. Eh, teka muna, baba ko ulit yung hagdan. Walang blue screen o green screen si ano, yung StreamYard na mobile, Mami Lynn. Wala? Pero pwede na siya. O wala, hindi ko mapalit, hindi ko mahanap. Kaya Bakit pero nag-desktop ako, desktop mode. baka pag hindi naka-desktop, wala talaga. Oo nga, wala nga. Pag Di, mobile lang na, mag-desktop na lang Di ba- para meron. oo nga. Baka meron din, dadagdag siguro yun. Kasi bago pa lang yung ano nila, yung support nila sa mobile eh. Pero in fairness support sa mobile. Oo, okay na siya kahit hindi ka na mag-desktop mode. Pero yung background mo, hindi mapapalitan. Dito po ako, di naman ako naalis. Ayun, nandiyan ni Franza. Ayun. Umakyat ka na, Fransay. Buti pa si Franza, yun, yung napaka-supportive ni Franza. Yan Thank na you, po, Ibra. thanks po sa mga mag-subscribe, sabi ni Ann. Wag kang Kaya, maglagay na Fransay. Wag ka mag-comment lagi ng subscribe, baka mapalo si host. Oo. Huwag mong gamitin Bawal yung ano na word. Padikit, sabihin mo, padikit na lang po. Ganon. Wag ka maglagay ng Papasyal subscribe. po. O patamsak. Ba't sinabi mo, Mami? Bakit sinabi ko? Oo. Yung word. Sinabi ko kasi para mag-intindihan niya ako. Okay lang emoji, napanood ko sa isang Muni na channel. Tumatanda na si Doc kasi lahat naging GF niya. Niluloko siya, pera lang habol. Akyat na Ganun. ang akyat. Hindi Pero talaga. sino Ang emoji naman kasi, Happy Jenky. Ayan. Kapag emoji naman kasi, hindi naman natin maintindihan kung ano yung meaning, di ba? Mag-ano ka na lang. Mag-message ka na lang. Mag-comment ka na lang. Yung kasi ang isa, kaya binabawal ni Nightbot yung paggamit ng emoji. Yung masyadong emoji ba eh. Pero mo, ang daming emoji, hindi naman natin maintindihan. Noon. Ayan. Okay. Wala talaga alam. Bago ba to si Ann? Bago ka ba lang, Ann? Pasya lang kita mamayaan, pagkatapos ng LS ko, Ann, wag mong kalimutang, Ann, tusukin yung, yung manok na pula dyan. Sisimula sa S. Ayan. Kalembangin si host, Ann. Balikan kita mamayaan. Yan, bigyan kitang 2. Bago-bago ba tong si Ann? Ann TV? Sino ba tong Ann TV? Malay, ikaw yung kanina, grinit niyang una, Mami Lynn. Ay, ikaw to anong tawag nito? Si Ate Ana. Ano ba? Wait lang, nakalimutan ko pangalan nito. Ate Ann. Ikaw kanina ang unang sinout Okay, out niyan eh. Ate Ann, ikaw ba yan? Sabi niya kanina, Mami Lynn eh. Mami Lynn shout out. Ate Ann. Oo. Oo daw. My Sino God. Ann? Katrabaho ko dati sa pinasukan kong pabrika. Ayun. Ikaw talaga, Mami Lynn O, nagwawaiti na pala yung mga friend mo, Mami Lynn. Hello, Ate Ann. Hindi mo sinabi na ikaw yan. My God. Sinabi niya kanina, kaso nandiyan si Bon, nagkukwentuhan tayo. Ako nga. Ay, ang kulit. Ikaw pala yan, Ate Ann. Kalampagin mo yung mga kampana namin at kami po ay nag-LS, Ate Ann. At mga nandyan yung
Yung mga nandyan sa babatian is mga Team Vibes ko yan. Team Vibes. Shoutout Yan, sa si mga Happy. Team Vibes. Ayan, si Happy 100. Jenky, Team Vibes yan. Naglalapag na ba siya ng link, si Ate Ann? Oo, naglapag kanina si Ate Ann. Guys, padikit naman ako kay Ate Ann, guys. Sa Yan, mga dikitan niyo si nandyan, Ate patulog. Ann. Si Happy Jenky, andyan. Si Monix. Ayan, si Monix, dikitan niyo yan. 8 binibigay niya. Ayan, ate. Ayan, Huwag sa kang mag-comment. BBA. Halimbawa, huwag kang mag-comment dun sa mga video na napapanood mo na pag dinikitan mo na pa-subscribe po. Huwag kang mag-comment ng ganun. Tatanggalin ni Lolo yun. Ma-spam yun, Ate Ann. Kung Tawang-tawa ano si napanood, yun Francine lang ka ang na. ibalik. Ito si Francine, pag dito umakyat, di ko to aakyatan sa LS niya. Bahala siya. Kala ko baka yun na ni Fransay mag-isa. Asa na si Bon? Ayan, Uy, Bon, naka-stay nasa ka home. na? Baba ko ulit yung hagdan, Bon. Hindi ka na, Bon, at i-reveal mo na yung ano, ilang taon Ha, ka na, angat Bon. mo na ako dito. Bon, wait lang ha. Ate Ann, mamayang alas 5, 5 AM, nandun po kami sa LS ni Bon James Day. Yan yun si Tribo. Bibigyan ka namin doon ng maraming banana para umangat yung bahay mo. Ayan. Pero dito, ayan, unahan mo na yan, Ate Ann, yung mga sina Happy Jenky, si Fransay, nagbabalik yung mga yan. Ano, Fransay? Si Jenky, Fransay, yan, dikitan nyo na at may 20 banana yan. Ano, Fransay? Wow, sana all. Hindi. Ayan o, yung hagdan, binaba ko yung hagdan. Bon. Ano, Bon? Di rin aakyat? Sige. Si Fransay. Magdikitan kayo dyan, ha? Magdikitan kayo. Then, yan. Hello, bro. Yes, Team Vibes po si Fransay. Pinasok na namin sa team si Fransay kasi gaya kahapon, nag-ELS siya. Ngayon, nag-ELS din si Loyal ako. Di nagtatalo na kami ni Yos kasi pag nagpaalam sa akin si Fransay na mag-ELS, di ko naman masabing hindi ko siya pag-LSin kasi di naman natin siya ka-team. Kaya, okay lang na mag-LS siya kahit may kasabay siyang team natin, di ba? Kasi di siya ka-team. Kaya sabi ko, ipasok mo na si kuya mo sa team natin para di magkakagulo. Di ba? O, ayun, pinasok niya. Ayan. Ha, grabe si Mami Lynn. Nakakatulog daw si Tropang Bonus. Kuya, Marlene. Kaya pala may nagbanggit sa akin kanina kasi wala naman talagang nagbanggit sa pangalan ko dito, Marlene. Puro naman Mami Lynn talaga. Sabi ko, bakit may Marlene? Kanina eh. Hindi mo ko pinakikinggan kanina kasi stress ka, sabi mo. Stress nga ako, di ba? Ayun pa nga ako doon, oh. Naku, para sila sa buhay nila, magpakamatay sila kung gusto nila. Pakamatay agad. Hoy, ano, Fransay? Hello po, Happy Jenky. Natawa ka lang dyan. Baka naman busy si Fransay. Ano namin. Umaakyat yan dati sa LS ko si Fransay. Sa LS ko ata unang umakyat si Fransay. Kuya Rockstar, walang busy sa taong may gusto. Ay, ganun. Gawing tawa ni Fransay talaga, oh. Dami kong notif. Oh. Ate Ann, kamusta? Nasa Taiwan ka pa rin? Ay, nasa Taiwan si Ate Ann. Wow naman. Nasa Taiwan mga viewers natin. Si Franz ay nasa Taiwan. Si Ate Ann nasa Taiwan. Ayan. Sino pa nasa Taiwan? Ako. Ayun. Si Mami Lynn nasa Taiwan. Saan Taiwan yan, Mami Lynn? Taiwan, Bulacan. My goodness. May Taiwan ba sa Bulacan? Busi pa sa Pampanga, may Mexico. Sa Bulacan, may Taiwan. Tama, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Alam niyo yun? Ayan. Gawa na Ate Roselyn. boss. Abutin ko ng 30, ha? Ay, naku, Fransay. Umakyat ka na bago kita tubuhin dyan. Ate Roselyn, magsanay ka na rin umakyat-akyat para magyaw-yawan tayo. Di talaga ako makapaniwala, ha?
Kasi nung chinecheck kasi namin ni yun ni Yos yung video ko, nung nakaraang Last, mga buwan. yung last ba yun talaga? Yung last ba yun na Oo, video yung mo? pangalawang video ko ata yun. Nung nakaraang buwan, in-screenshot na yun ni Yus sa akin. Hala, sabi niya, hala, patok yung yung vlog mo na to. Nag 1K views. Oh, tapos kanina Ngayon, 2K na. nag-check ako kanina, wow, 2 plus. Sabi ko, totoo ba to? 2 plus? Hala, 2 plus nga, ang kulit. Oh my God. I like it. Yung ano mo, yung WH mo, ilan na? Secret. Secret pa rin talaga kayo. Secret kayo yan. Ako wala pang 500. Ay, hindi ko pala na-check kayo kung ilang bigay. Secret kayo ng... Ang kulit nga eh, sabi ko, wow, sana all talaga lahat ng vlog ko gaganon ang views, no? Kahit tag 2K, 3K ang views every vlogs mo. Ay, naku, okay na ako, okay na. Bilis natin mamoni pag ganyan. Sana all. Wala pa ata ako naka 1,000 na views na ano. Ako meron din ako, yung intro ko, naka 1K views din ako. Diba? Sana all talaga. God. Pero yung intro naman, seconds lang. May upload ako next week. Ano yun? 9 minutes lang yun eh. Pero okay na yun. Premiere night ko yun. Matagal na yung 9 minutes. Hagdan daw. May naghahanap ng hagdan. Kaya mag-LS ka na, Ate Roselyn, para kahit di ka mag-upload ng videos, at least may laman yung ano. Ganito ha. Ganito talagang wag niyo pabayaan yung yung channel niyo guys, wag niyo pabayaan. Okay lang mapagod. Gaya namin, napagod kami kaya nagpahinga kami. Okay lang mapagod pero tuloy niyo pa rin. Under review na si Mami Lynn kaya na ano. Hoy, anong under review, kuya? Ayan na yung hagdan niya, so ayan. Hindi kami papayag na mauna kami kay Bon. Talagang pinupos lahat ng nagpe-play sa amin ni Yosh. Kay Bon talaga namin pinasa lahat. Oo nga eh. Sana mamone na si Bon eh. Para may mamone na sa sa pioneer ng Team Vibes. Ayan, shout out sa 9 million din ha. Wala, mahina talaga. Ba talaga naglolo ko tong wifi ba talaga? O, asa na yun ang hingi ng hagdan? Nga. Aywan. Diba? Nanghingi lang ng hagdan. So, ayan na oh. Oh, ayan na oh. Oh, welcome. Andyan na si Yosh TV. Kakauwi ko lang. Kakauwi ka lang. Kakauwi na kayo? Ang bilis nyo naman. Lapit lang ba yung pinuntahan nyo? Kanina pa nga kami, alas 2. Sa Tabaco lang ba yun? Hindi, sa Ligaw. Sa Ligaw yun. Ay, malayo ba yun? Oo. Parang ano yun? Parang ano yun? Bundok ba yun? Part ng bundok yung inakyatan nyo. Nababa muna ako. Ba't ka bababa? Naku, tutubig ka pa dyan. Rosie Saba. Mamili, may sisend ako sa'yo. Saka na ako mag-LS pag mone na lahat ng Team Vibes para lahat kayo. Ako na lang support. Grabe ka, Ate Rosie. Mamili, may sinend ako, mamili. Ayun, no? May message na, Mami Lynn. Huwag ka muna kasi bumaba, Mami Lynn. O, di wow. Send mo nga sa akin. Ayoko. Baka naman. Ayoko. Naku, magdadrama na naman. Kararating ko lang eh. So, kasalanan ko kung nagala ka? kanina ko pa sinabi
Kanina ko pa sinabi yun na i-send mo. O, di ba? Send lang, send. O ngayon, Ay, wala akong load walang wifi. Dapat naiintindihan mo yun. naiintindihan mo Oo. God. Pag ako nga, ura-urada, pag ginaganon, ano ba yan? Gumagano, ang dami mong reklamo pag ako, ura-urada. O, di ba? Di ba? Ayan na naman kayo, ayan na naman kayo. Pag ako gusto mo na agad-agad, nandyan agad, ano, ito, bilis na, please. O, di ba? Gusto mo agad-agad? O, di ba? Di ba? Ang Send mo galing. na, Oh, dali. ayan na. Ayoko. Eh, kasi loyal Bukas ako na. vlog. Bukas na. Bukas na gabi Wala ka na. Ayun no, may Okay, 22 fine. thumbs up tayo. Salamat sa 10 million viewers yan. Mataas pa rin yung sa'yo. Huwag kang ano. Alay Hindi kayo. nga. I-send mo kasi. Yoko. Kainis ka. Kanina ko pa hiningi yan sa'yo. Pwede, wala nga akong load. Hindi nga nakapunta ako sa premiere ni Auntie, Wait lang pero ate. Bigyan kita hindi na jacket siguro. niya. Ayan, may jacket ka na. Sweet Virgo Ninja ni Loyal ako Bilis vlog. na Haba yan. naman ate. Ito pa naman siya. Pag gusto talaga niya, ayaw pa naman talaga niya akong tigilan hanggat di inaano. Magsisend ka lang Bigay mo naman na. eh. Alam mo na screenshot na yun. Di ba? Wala pa, Bigay mo wala na pa. kasi. Oh, bababa pa ako. Bababa muna ako, Kuya Rockstar. Ah, sige. Pagbigyan si Wow! yours. Kasi nang ilingan. Bababa tapos hindi na mabalik. Hindi yan remind, Ate Roselyn. Sabi niya, welcome. Ay Diba? po. Ito naman to, ha? Sabi, Nga bababa pala, daw eh. Oo nga, nandiyan pa rin naman. O, ayan na, Okay na. Masaya ka na? Masaya ka na? Okay na. Congrats. Ayan o, dikitan nyo raw yung ano ni Ate Loyal ako vlog. Pinapadami. Kailan ka mag-a-apply? Mag-apply na. Sama ng ugali Tatanda mo. ka agad, Mami Lynn. Mami Lynn daw, wag ka daw magalit. Tatanda ka kaagad. Alam mo, tatanda talaga ako sa pinagagawa sa akin ni Yos. Alam niyo ba yon? Tatanda. Bakit? Ano ginagawa ko sa'yo? Iwan ko Inaano sa'yo. ka ba ni Yos? Manap ka ng kausap. No. Inaano ko Gigil ba ako si sa'yo. Yos? Baka ma-miss mo ako pag hindi kita kinausap. Ah, talaga? Talaga? Aso't pusa daw kayo, sabi ni Ate Roselyn. Sana all na miss, di ba? Sana all. Mapapasana all ka na lang. Akala ko hindi nag-update sa'yo. Akin kasi hindi ko pa na-check kanina eh. Akin kaya, ilan ang bigay ni Lolo? Wala pa tayo nag 1K na ba, ano eh. Huwag ka dyan, Ate Roslyn, tutubuin kita. Nako Si talaga Mami Lynn. nalabas na ang sekreto. Malapit na talaga mamuni. O di ba Ate Roselyn, mag-a-apply na sila, Mami? Ate Roselyn. Mag-a-apply na si... Mag-a-apply ako ng kasambahay. Mag-a-apply sa agency. Asan si Bon? Nahulog. May na daw yung Bakit? data niya. Nahulog sa maling tao? Saan? Oo. Nahulog sa maling tao. Update Ayun, mo ako, Mami Lynn, ha? Mami Lynn, update mo ako kung mag-a-apply ka na. Anong applyan ni Mami Lynn? Paano mag-apply sa inyo? Fransay, halika na, dali. Nagtawag na kakampi. Malapit na yan eh, no? Congrats! Malapit na akong sumuko. Alam nyo ba yun? Pero ano, 2K na yung views ng Bear Brand. Yung Bear Brand na, yung sined mo sa akin nung nakaraan years na 1K plus pa siya. Ngayon 2K plus na. Ang kulit. Oo nga, diba? Kaya nga malapit ka na, diba? Kaya nga mag-a-apply Malapit ka na. na. Nag-a-apply na yan. Nakakatawa yun. Di ba? Sana all. Sana all talagang monetize na, diba, Mami Lynn?
Masaya ka? Saan ba nahuli ang Alam mo na, isda, di ba, sa bunga? tingnan mo si Yos, nakasama lang yung jowa niya. Ang saya na niya, tawang-tawa na siya. Yan ang medyo, sunod ko naman sa inyo kung sino kasama ko, di ba? Sino ba daw ako doon? Tumigil ka Ay, dali, dyan. i-screenshot ko ha, bukas ka sa akin. Wala akong jowa. Naku. Pali pa rin na ang mga kaldero, mamamone na si Mami Lynn. Yan, monetize na si Mami Lynn. No, congrats. Congrats in advance. Congrats in advance, mga kapatid. Magpamakdo na Mag-open kayo, akong sabi ni Gcash. Rosalie. Mag-open akong Gcash para mapaliparan kita. Gcash lang ba kailangan pag magpalipad? Oo, Gcash daw. May laman yung Gcash ko eh. So, magpalipad ka. 5 pesos. Pwede ba 5 pesos palipad? May Fransay, kanina pa kita pinapaakyat. Ayaw mo talagang umakyat? Sige ha. Tumatawa lang si Fransay. Naglalaro yan siguro. Mami. Busy yan siguro naglalaro. Hello, nanay. Andiyan si nanay eh. Hello, Nay. Minsan eh, parang hindi na ako uwi eh. Ano daw, wait lang, may sinasabi si Happy Jing, si Mami Lynn, parang ikaw yata yung ina-ax na LS ni Brotherhood. Brotherhoods. Anyaki. Inyaki. Sino yun? Isang ano yan, si Brotherhoods. Isang monetized channel yan, si Brotherhoods. My God, di ko kilala yun. Yan kay May Inyaki, hindi ko kilala yan. May nakakilala ba sa akin ditong di ko kilala? My God. Malay mo. O, tama, Mami Lynn, naglalaro si Fransay, sabi ko sa'yo eh. Naglalaro po Ay, ako, naku, Mami bala ka. Lynn. Iwan ko sa'yo, Fransay. Mag-LS ka talaga bukas mag-isa, ha? Basta busy, basta hindi yan sabi ko sa'yo, naglalaro yan. Sino yung Tribulac Quatsero? Si yan? Si Bon. May pa-hider pa dyan. Sabi ni Ate Roslyn, hahanda ko na palipad ko sa inyong dalawa, guys. Malapit sa amin SM. Baka naman, pag namuni na kayo. Yun, oh. Anong papaliparin mo, Ate Rosalie? Kapalipad kayo Mami Lynn. Ano mo, Nina? Iba din talaga si Mami Lynn. Guys, anong pinagkaiba ko sa inyo? Tigilan nyo ako bago ko kayo masaktan. Siyempre, Alam niyo may ba 2K views na yung Now I realize na mas maganda na yung ikaw yung manakit. Congrats Mami Lynn ah. Congrats, Mami Lynn. Ayun. Sikat na si Mami Lynn. Pinifeature na niya na Brotherhoods. Si nanay ba itong nag-chat dito sa isa o ikaw din, Yos? Ako ba pinagluloko mo, Yos? Mami Lynn, ayaw Yos yan. mo Ay, ikaw, Nay. Sige. Si nanay pala yan. Alam mo, nanay, alam ko talaga yung kaisa-isang tagahanga ko talaga si nanay lang talaga dito, yung iba dito. Oy, naku. Wala yan, patawa-tawa lang yan. Arinolahi. Papalipad daw Grabe na naman Arinola ako si Ate Rosel. Bakit sinaktan ba kita? Pinaasa ba kita? Oo, ayun na naman. Sira ulo ang putik. Pwede manahimik ka. Nasa live tayo, manahimik ka. Oo nga naman, nasa live kayo. Grabe kayo ah. Pinagsasabi mo dyan. Ay, Nasaan na si Bon? Oy, Bon, nasaan ka na? Ikaw ba yun? Natamaan ka? Inaano ba kita? Ayun na naman kayo. Nag-aanuhan na naman kayo. Ito, lagi nang naaw. Lagi nang awit. Hindi ko naman siya inaano. Porque malapit ka na ma-monetize no? Ikaw ang sama ng ugali mo. Alam mo ba yun? Sana all mamamone na. Ayan si guys, nanay, mag-ready na po kayo guys. Mag-ready na kayo guys ng greetings.
Greetings. Para kay Mami. Bon. Para kay Hindi para Mami. sa amin. Para kay Bon. Ay, para kay Bon. Ilan na ba kay Bon? Hindi nag-update si Bon ngayon, ha? Ilan na yung Ano kay na lang Bon? yun? Nung nakaraan, 900 na lang yun kulang niya eh. Sa'yo, Mami, nilalako lang mo. 500 na lang kay Mami. Nakakatawa yun. Alam mo namang 500 pa yung ano ko. WH ko. Yung kulang mo. 500 yung WS, 500 yung kulang mo. 500 na lang yung kulang. Yeah. 4-5 pa yung kulang ko. Ayun, 4-5 daw. Nauna pa kayo, ilang linggo kayo nauna sa akin na mag-live. Ha? Eh, hindi Ako na nga ngayon, kami okay na. nag-live. Ayan si Bon, Hindi na nasa ako background mag-live pala eh. si Bon. Oh. Nasa backstage si Bon. Oh. Nalimutan. Bukas Oy, mag-live Bon, ako sorry, sa ah. Facebook, Ayan na naman, Walang kasalita mag-live to. bukas, ha? Magla-live ako bukas 24 hours. Wala ka dyan. Wala Ayan ka na rin. si Bon. Oh. Gusto niya guys Ayan na si Bon, sabihin ni nanay. Ma'am Oh. WH niya. Ayun yung magsabi ng WH nyo. Nakamute naman ata si Bon. Magde-declare ako ng WH pero pag nag-declare ako dapat i-play nyo ako ng 24 hours 24 lagi hours. everyday. Ganun. Eh, ba't kami pang nagde-declare? Ang saya, saya ni ni Sir Rapster, parang Rapster. sinagot ng niligawan, ha? Ano daw? Hello Ganyan talaga, po, Nay. Axel Season. Kailangan dapat masaya, lalo na live stream to, nanay. Kailangan masaya. Hindi yung Sana all masaya. kahit na maraming Axel problema, Season, kailangan hello. masaya. Ayan, Axel Season. Ayan, Ano? nabalikan na Kuya kita, Rockstar. Axel, ha? Kuya Rockstar. Iyan na tribal Ah. Quachero si Francis yan. Kaibigan ko yan. Ay, oo nga pa. Si Francis, Shop, no? Oo. Maaga talaga ako umakyat kay Kuya Rockstar kasi inis ako ngayong araw na to. My God. Tapos, matutulog ka na. Ba't ka naiinis? Kanino ka Akin naiinis? na lang Mami? yun. Akin na lang yun. Ba't ka naiinis? Kanino ka naiinis? Sa akin, sa sarili ko. Oh, happy ka Naku, na? baka pag namuni ka na, inis ka na sa akin, hindi mo na ako iintindihin. Hindi mo na ako intindihin. Ang drama mo. Ayan, salamat, Axel, sa patamstak mo, Axel, ha? Ako talaga Ayan na si yung Bon, ano mo, ayan. eh. Ayan na si Ako Bon. talaga yung kaaway mo palagi, no? Sana all may kaaway. Alam mo, kasi ganyan ginagawa mo sa akin ngayon. Ngayon pa lang di ka pa muni. Pahaw, pag namuni ka na, di ba? Paano na pag namuni ka? Hindi ako mamumuni. Ako ka. Ikaw yung mauna. Oy, Ano mo? Mamili, no? Sabi ni Axel, oh. Kagabi ka pa raw galit. Ay, nako guys. Talagang ganito ako. Ganito ako magsalita. Galit na galit. Gustong manakit. Gustong sarap katayin yung ibang tao dyan. Ay, nako. Sarap balutin. Salutin Sino ba yan? Sabihin mo kaya. Kaya bigyan ko nga jacket song di tribo. Lakpat siya. Sino ba yan? Nababalutin mo. Balutin ng pagmamahal. Lamon pa, Bon. Lamon pa. Buti pa si Bon, no? May pakape si Bon, no? Pakape ka naman dyan, Bon. Pil na pil yung kape bon? Pil na pil? Mapasok ko sana. Kagat pa more, sabi ni. Ang laki, Ang laki ng kagat niyo. Shoutout sa Team Vibes, guys, ha. Shoutout sa inyo. Sorry Yeah, kanina salamat sa Team Vibes, ha. Salamat. Sa mga nag-premiere, kung hindi ako nakapunta, guys, sorry talaga. Naku, Ano yan? sorry is enough. Bakit may iko ako, Bon? May iko. Doon, may iko. Ano naman yun? Sa akin yun. Wait lang. Ay, naku. Mute lang. Talaga. Nanay, si Yusnay, laging nang aaway. Nagsumbong. Parang Ba't bata kang nagsumbong.
Hindi naman kita naaway ah. Ano yan, Bon? Ano yung kinakain mo, Bon, na tinapay? Ay, siopaw ata. Siopaw, sarap niyan, Bon, Ano yan, karne ng pusa, Bon? Ayun na rin si Chef, Chef, magpapatimpla nga ng, nakakaingit tong si Bo, magpatimpla nga ng, kape. Bawal ako magkape sa kasi di ako nakakatulog. My God, baka mapuyat na naman ako. Ako kahit magkape, nakakatulog. 3 Ako na kasi- video niya nag-viral. Kinakabahan ako. Sino? Si Mami Lynn siguro. I-congrats natin si Mami Lynn kasi malapit na talaga yan, Oy, Mamone. Sabi ni Ate Roselyn. Yung 3 na ah. video niya nag-viral. Congrats sa Eileen. Boss, Sana Bon, all nagbabiral. Bon, Sana all congrats Bon. nagbabiral. Hoy guys, i-rate Prepare niyo na yung monetize Prepare na rating tayo ko na. kay Bon. Kay Mami Lynn muna. Hayaan mo na lang yan, Mami Lynn. Basta okay kayong team vibes. Nay, ibablock na niya ako. Mga ilang araw na yan, ibablock na ako ni Yosh. Wala pala turog si Axel Ano ba trabaho mo, Axel, at wala ka pang tulog? Bon, ang pangit mo, Bon. Congrats Bon, Bon, ang congrats. pangit. Ang pangit mo. Paano mag-send voice sa Gmail? Sa Gmail, may app naman sa Gmail, Hindi yan ganyan lang yan kakulit, sabi ni nanay. Ayun, pati yung kinain ni Bo. Nabitin. Ihanda ko na talaga pampalipad ko. Ayan. Papaliparin na raw ni Ate Roselyn ang mga arinola ni Lola. Gusto ko talaga yung magpa-print ng damit. Gusto ko yung magpa-print ng damit na may nakalagay YouTube. Tapos padalhan mo ako. Alam ko ba? Ang damit. Bibigay mo sa amin, Mami Lynn. Oo nga, kasi nga monetize na siya. Papag-giveaways na siya. Ayun, naman pala. Sana una yung mag-giveaway. Pagod na ako kay Whitey, di ba? Ay, day, maka-install dyan. Nilalamig daw si Chef. Wala palang jacket si Chef. Ikaw, Chef, napag-aalaman ka, Chef, Ngayon ka lang dito, Chef, Napag-aalam ka Napag-aalaman ka, Chef, Ngayon ka lang sa LS ka, Chef, Pakirin mo nga yan, dati. Wait lang, Chef, wait lang. Fransay, umakyat ka na, dali. Tayo na lang ang batili na natin. Kasi lagi ako yung nahaway. Wait lang, Chef. Saan nag-away Naglo-loading ang laptop ko, Chef. I-restart Sino ba ko lang. nag-away sa'yo? Si Wawi. Sino Wawi? Sino ba si Wawi? Wait lang, Chef, wait lang. Naglo-loading tong sa laptop. Hi, Hindi kita Wawi. mabigyan ng jacket. Tumigil Miss ka you, dyan, Wawi. Tumigil ka dyan, Marlene. Dapat lahat mayroong talaga si t-shirt, Wawi. team vibes. Mami Lynn, team vibes daw, patatak mo, sabi ni Ate Roselyn. Bon, dahan-dahan lang, makamabulunan ka, parang may manghihingi, kaya sunod-sunod ang subo. Nalaglag tuloy. Nalaglag tuloy. Nalaglag, oh. Nalaglag How's subo, work, no? Wawi? Ayun na, bumabalik, araw, Wawi? Okay. Bumabalik si Bon. Oy, kanaki. Kanina pupunta ako ng bayan, ayaw mong pumunta. Pumunta ako ng bayan, tapos ikaw nagagala din. Sabi mo, gagawa ka tayo ng video ni Bon. Oh. May nagawa ka. Nakalimutan ko nga, pati yung wetons hindi ka makagawa eh. Di ba? Di ba? Sabi ko, pag kanina pumunta ako ng bayan, huwag ka na lang pumunta, tapos magagawa na lang tayo ng video ni Bon. Ngayon, wala tayong nagawa. O, di ba? Wow.
Wowie nga, wow. Okay guys, gagawa na kasi kami guys ng video greetings kay Bon. Kala ko kay Mami Lynn. Sabi niya kanina, sabi ko pupunta ako ng bayan, sabi niya, sige, wag ka nang pumunta kasi gagawa tayo ng video ni Bon. Tapos walang Yun pala. nagawa kasi siya nagagala. Kung Walang gagawa magawa, din ng kay bumalag. Mami Lynn. Guys, gawa na din kayo kay Mami Lynn, guys. Oo, Edi, wow. Gawa ako mamaya. Pagtutubuhin ko kayo dyan. Ano kayong sasabihin ko kay Mami? Malapit na mamonetize si Mami Lynn. Hoyos, Sana all. wawi ha. Sana all ka na lang. Wawi, taga saan ka po? Tumigil kayo dyan, Manang, Marlene. Manang Marlin. Hindi ko mabigyan ng Wala jacket akong si paki. Chef. Wala akong paki. Wait lang, Chef, Mahina talaga signal ko, Chef. Hindi kita mabigyan ng jacket. Grabe siya. Ate Chef, akyat ka. Mami Lynn, nawalan pala ng wifi kanina kasi may inaayos sa Dika dito sa amin. Ay, hello! Yung wifi pala kanina pumunta dito, my God. Gala ka Napakabit kasi. ka naman. Gala ka kasi, gala. Hoy, never akong lumabas ng bahay. Tinix ko lang tapos tapos? pinuntahan ako sa bahay. Pinuntahan ako kasi nga, Ba't Mag-aano hindi na. mo naabutan? Oh. hindi, kanina nga, bumalik nga siya dito, binalikan nga ako, di ba nung nakaraan din, di ko alam na nasa labas pala sila, nag-anuhan ng form. Kanina, binalikan niya ako. Baka next week pa yun, sabi. Ikakabit. Jessie Bukalig. Ayan, shout out, Jessie. Shoutout Ayan, sa'yo, salamat, pinsan. salamat. Ayan, pinsan ko yun si Jessie Bukalig. Jessie Bros. Pag may Ayan, wifi si ako, Kuya. Ayaw daw na daw ni Chef. Chef, sorry, Chef. Naglo-loading tong laptop ko, Chef. Hindi ko mabigyan ng jacket. Nagkontampo na si Ate Chef. Wala ka dyan. Oo nga, Kuya Raxel. Akyat ka na lang, Chef. nanay, kasi si Yus lang ang nang-aaway dito sa amin, Punta lang sa shoutout ka naman namin, Chef. Take Ayan, note, shout take out, note, Chef. Ako Chef lang inaway Christine. niya. Hindi nag-iingay si Bon eh. Tutubuhin ko yan. Ako. Oo nga, kunwari Bon, pa baby ka? Huwag kang 40 ka na. Anong 40? Nagsimula ka na naman sa pa-baby mo? 50 na yan si Bon. Ibalik kita sa pinanggalingan mo, Bon. Huwag kang ganyan pala. Kuya 40 ka Bon, na pala. tama, Kuya Bon. Banana na lang, host. Baka naman, sabi ni Chef. Ayan, Chef, bigyan na kita. Okay na. Kalahati palang agwat mo sa akin no? Tutubuhin kita dyan. Tubuhin na yan. Fransay, halika na. Akyat ka na, Fransay. Dali. Ayan, Chef, may jacket ka na, Chef, ha? Ayan, nabigyan na kita, Chef. Ayan, Bigyan guys. ka na magbaba. pasensya na kayo. Bakit, Bon? Baka Huwag na na. ng Huwag ka na Guys, magpakit si kay Jessie. Don kasi may iba na siyang kadit kanina. Nakita mo yung nakahawak sa braso ni Yosh? Huwag ka na magpa-cute. Mga loko-loko, mga malisyosa kayo. Pabebe ni Bon, di nire-replyan ako sa chat, sabi ni Tribo. Talagang pabebe yan. Akala mo talaga famous ang puta. Oh. Pabilin talaga ikaw, ha? Pagmura no? Hoy, puro kayo dyan, ha? Mapalo lang tayo dito, ha? Ay, huwag ka mag-alala ko yan. Hindi yan maiintindihan ni Lolo. Ayan mo siya dyan. Mamatay Gindi? siya dyan. May mga Pilipinong bata si Lolo dyan. Pwede naman magpabebe ang 40. Tawag-tawa ko sa inyo. Ayan, ha? Bon! Guys, sorry yan. Guys, pasensya nyo ng Team Vibes, guys. Ganito talaga yung Team Vibes, guys. Nagkukulit talaga. Nanay, ano pag Ayaw. nyo? Ay, Busy pahingin daw na si ng Bon, jacket si Jessie. Meron na, may jacket na si Jessie. Wala ka Nagbaba na nga ng Oy. link, eh. Ay, nagsalita na yung gwapo. Wala Nagsalita kang din. shop dito sa akin. Fransay. Nanay, Ano, kilala ko tribo. pala.
Bon, naalala ko yung palabas ni Aldab dati. Di ba nung una di si Ayadab di nakapagsalita? Pero nagdadab. Asama ng chat mo dyan, ayan o. Ibo. Wala. Sabi ko Sa nanay, GC daw. Sa GC daw, sa GC. Chat ba yun sa GC? Natamad ako magbakarad sa GC. Wala ka namang ano, Sa GC? message, no? Sa BBA, sa camp? Wala naman eh. Oh. alam niyo Si sa akin, Bonnie. wala sa chat. Wala naman eh. Oh. Si Munix ang nagpo-post Nako, ano, sa... Ate Wala, Christine, wala. bakit yan ako pag... Kanina kasi Ate Christine, nawala yung net, kaya nahulog ako. Dinidikitan ko sana si Maria DIY channel. Tapos Nadikitan nahulog ako, ko yun si nawala na Maria yung internet. Bumalik bumalik yung internet. Anong oras bumalik mo? Yung kasing LS ni Chef, alas 9, Nay- naman kasi. Tawa ni Fransay, Oo, ayaw umakyat. Alas 5 or alas 6 ay bumalik yung internet Madami. dito. Kadami na nang gawa pag alas 9 kasi kaya nakabigil ako kanina kay Chef. Hanggang natapos. Sige, alis muna ako. Mag-premiere pa ako eh. Sabi ni Tribul Aquachero. Sana all, may premiere. What time ang premiere mo? Si Trib. Wala naman nag-sinistir dito eh. Guys, Wala mag-premiere ako. Naglalakad ako sa red carpet. 10:30 daw, Yun, no? 10:30. May pa red carpet na si Mami Lin. Asan ang link mo, Tribo? Lapag mo dyan yung link mo para matamsakan namin. Or kaya ka nasa palengke isa-isa lang, walang maintindihan sa inyo. Pati si host nalilit na sabi ni Nana. Namo problema si Nana yun. Sa inyo kasi yung chat natin kasi Java Kitchen. Sana ganyan daw din tayo kasaya sa LS niya. Kasi Ate nga. Christine, kapag umaga, may kanya-kanyang ginagawa yan, kaya hindi makaakyat-akyat. Nakabidyo naman ako kanina, Chef. Hindi Si na rin Ate, makakita. si Kuya Rockstar, may busy yan pag umaga. Ito Nasa si Bon, may garden trabaho. ako. Ngayon lang, baka bukas makaakyat kami sa iyo. Bukas. Bon, tuloy ka ba bukas? Ano ba bukas? Linggo? Yes. Tabako? Guys, pag-graduate ako Short film sa ni grade Maki. 5. Grade 5 pa lang si Okay, Mami. okay. Ay, si Chef. Sige. Ilan ang kulang mo, Chef? Pag-graduate daw ng grade 5 years o si Chef. Ilan ang kulang daw eh. So ano siya, ang kulang niya 600 pa kuya. Kaya mo bang ibigay, Kuya Rockstar? Grade 5? Grade 5 Pero daw? alam Oo naman. niyo, ang saya-saya ko kasi buo kayo, haha. alam niyo guys, nami-miss ko na mag-LS sa channel ko. Ba't di kasi mag-LS? Ayan Hindi na, ayan na. mag-a-apply niya. Huwag kayo mag-alala. Ayoko mag-isa, kuya. Ayaw nila akong akyatan. Under review Under ka na ano kasi. na yan? Kaya, Under investigation na yung ginulo. Ayaw nila akong Kaya- akyatan. Sabi nila. ganun daw, Yos, pag under review na, hindi ka mo na mag-LS. Gabi ka na lang, Sana, Ate oh. Christine Jack. Pero huwag naman yung Hindi masyadong ako gabi, guys. Just lang. Nakikiusap ako sa inyo. Pag ako gumigising. Ayan si Irene, no? Irene. Ay, may jacket na pala si Irene. Irene Hello na sa iyo, naman. Ate Irene Anyo Nuevo. Ayan. Hello. Dati binalibaliktad niya yung Irene niya, di ba? Yun natin Shout out mabasa-basa. daw kay Maria Victoria Castelo from GC Bukalig. Ayun. Yes. Ninja ni Loyal ako vlog. Chef Hindi ko host Christine, ilan pag-graduate kulang ng mo? grade 4, haha. Ilan ba kulang ni Ilan Kuya? naman kulang mo, Chef? 7 p.m. Grade 4 LS ni ko bukas. Fransay. Sige. Basta huwag kayong magkakasabay guys sa please lang para buo tayong team sa isa na lang LS. Oo. Para support. Pakinggan niyo si nanay. Mag-LS ka, Sabi? pupunta yan, hayaan mo sila. Ako na lang aakyat, haha. Ayun, Sana- no? Akit si nanay. Akyatan. Ayaw nila akong akyatan. Sinabi nila sa akin. Ang Mag-LS dami kang pa pala mag-isaw. kulang. Kaya kami aakyat sa'yo. Sabi nilang ganon.
Ayaw nila umakyat. Alam mo kung bakit? Kasi lalaroin nila yung ano, yung harang mo. Oh, yes, Josh, para ano daw na yung kayo? singing career mo. Ate, hindi ko na tinuloy. Hindi na nag-chat sa akin yung tagkaro. Naku, sayang din. Yes, dali, dito ka na kumanta. Sayang din ano kasi, nandito kasi Okay, nun Ate si Ros, ano. sige. Alam, pabayaan ko si Bon dito, di ba? Naku. Hindi naman pwede yun. May bisita ako, iiwanan ko. Bon, may buwisita daw, oh. Narinig mo yun? Huwag kang ano dyan mabili, Ayun. napaipal ka din, tutubuhin kita dyan. Charot lang. Guys, O, na-miss di, niyo ba ako, guys? ipal Guys, na na-miss ulit niyo ako. pa. Na-miss nila ako, di ba? Oh, press 1 kung na-miss nyo si Yosh, press 1. Kung na-miss nyo si Oh, yung Mami Lynn, pampa- fresh ang pag- 2. Masyado kang pa-bebe, Bon. 40 ka na. Mas matanda ba si Bon kaysa sa akin? Nag-a-apply lang ng ice sa ano ba yung iniinom mo, Bon? Pang rejuvenate. Alam nyo na, inugatan na ako dito sa sa babaan ng bus. Walang sumundo sa akin. Sabi Ano ni oras Bunso, ba, Ate Roslyn? Ate Roslyn, ano oras ba ang premiere ng friend mo? Dapat hindi din kasabay ni Tribulak Watcher. Naku, nagkakasabay-sabay kayo. Hindi, ngayon Oy, daw, bababa daw siya eh. wala ka bang ibang sasabihin kundi tatawanan mo kami? Umakyat ka na dito. Ako, bukas, pabayaan ka talaga namin, bala ka. Akyat ka na, Akyat dali. kayo lahat. Guys, akyat kayo guys. Natin vibes dito. Tapos pababayin natin yung tunay na host. Oo, dali. Akyat na kayo, ako na lang sa baba. Sabi. Ano kaya ganun, ano? Hindi na nag-alis si Director TV. Sino? Guys, namimiss ko na din mag-yaw-yaw, promise. Yaw-yaw na kasi kayo. Mamigay Namimiss ulit kayo na. Ah. Ay, hindi, wag muna kasi mumumunin na kayo, di ba? Under review na. O hindi grabe kayo. Tinacharot-charot lang namin kayo. Si Bon ang pinapauna namin. Hayaan nyo na nga yan si Bon. Bakit kailangan pa ba yung edad pag-usapan? Ayaw kasing i-reveal na eh. Ayaw eh. Yan eh, umiinom siya ng Bon, tigilan mo pampabata. nga kami sa pagpabebe mo. Mas bata daw siya sa atin, Mami Lynn eh. Tuloy pa si Bon bukas. Ano ka Alam mo, Hindi talaga ako Ano bang pupunta segment dyan ni Bon? kasi di nyo talaga ako susunduin sa babaan ng bus. Sige. Bon, pupunta ka bukas sa magkakaroon ulit ako ng content. May Kailan nagawa ka ba po ako, pupunta? Mamilin. Anong ginagawa mo, Magpapublic- Fransay? Mag-public prank ulit ako. Bon, ikaw cameraman. Nagdidikit ka ba sa akin, Fransay? Sige, okay lang. Public prank mo naman. Oo, mag-ano ako, tatalokbungan ko ng kumot. Tatalokbunan ko ng kumot yung katabi ko, hindi ko kilala. Ganun. Makamasampal ka dyan. Okay lang, it's a part of my journey. I am a prankster. May mga napapanood ako. Ayan na si Yanni Park. Ayan, hello everyone. Sabi ni Yanni Hello Park. sa iyo, Mami. Yanni Park and syempre kay Ate Loyal Ako Vlog. Ayan. Dan Tamsa. Ninja pa tapos ninja po tapos naglalaro. Ay, gumagawa ng Mami, ninja si Franz. Mami Yani, baka naman pwede mo i-play si Bon. Ulit. Yes, Mami Yani. Favor lang po. Malapit na yun magkaharang eh. Tapos papalipadan namin yun ng kaldero. Pa-request, Mami Yani. Pa-play kay Bakit di mo ako Bon. piniplay, Yosh? Ba't ko tayo Naglalaroan i-play? ka na nga, Mami Lin eh. Naglalaroan na nga buhay mo ni Yos eh. Kaya piniplay ka na. Ba't ko tayo i-play, Mami Lin? Parang Sige nga, masaklap sabihin yan, mo. kuya.
Parang masaklap Sabihin mo yun. yun. Sabihin mo Di ba yun, play, kung- laro? Buhay Sabihin mo buhay. yun. Ano? Sabihin Ano mo sabihin ko? yung rason ba't kita i-play. Yung totoo, malapit ka na monetize na. Ang sama nito. Ay, sana all. Sa mga Lalagasan na nanonood, yun. pasensya na kayo kasi talagang ganito lang ang team vibes. Ang kukulit pero masaya. Nalagasan naman ako ng 5. Ganyan talaga yan, Buti nga- mami, yan, Linkin Park. Natural Buti nga yan. tigpa 5 lang, yan ni Park. Kami Sa tigpa akin, ano 20 yun? noon. Ilan yung pinakamadami sa'yo na bawas, Mami Lin? Ako Mabawas? 20. Oo. 20. Oo, yung mga- 20. Yung mangingisda ka ng gabi tapos kinabukasan mabawasan ka ng 20, di ba? Sa akin, 30 eh. Saklag. 30 or 28 ata yan. Tama si Bon, no? Pakyut, oh, pakyut. Ayan, pabidyo si Chef Christine. Ayan. Salamat, Chef. At si Bon ay nagpapakyut. May isa-send ako guys sa GC. Tingnan nyo guys. Ah, sige, sige. Ano ba yan? Kapaki-pakinabang? O kagulat-gulat? Kaya tamad na mangisda. Ayan, magkipagkwentuhan ka na lang, Mami Yani Park. Pakyat ka kaya, Mami Yani Park? Kung tamad kang mangisda. Pababa ko yung hagdan. Ano yan, Yos? Ano yan? Ano yan? Katawa-tawa o kagulat-gulat? Ano ba yan? Ano na ginagawa niya? Katawa-tawa naman pala eh. Oh. Nakuha mo yun? Nakuhanan mo Wow. talaga? Buti na lang nagtatago ako. Anong nangyari kay Bono? Ewan ko Ayoko din. nang kumain ng siopaw. Ganyan pala ang effect ng kumain ng siopaw. May sound effect Ayoko na sa naman. siopaw. May sound effect. Ganyan pala pag kumain Nabubudoy. ng siopaw. Oh. Nabubudoy pala. Bon. My God, may tali ba dyan? Paano ba umakyat? Sabi ni, pindutin mo yung binaba kong StreamYard na link, yan ni Park. Ayan o, pindutin mo. Nako, ate yan ni, mami yan ni Linkin Park. Huwag kang tama rin. Nako, bahala ka dyan. Ganito, umakyat ka na. Mawawala Kaya mo mo na na. yung subscribers mo. Bayaan mo na muna yung banana. Magpadami ka ng WH. Ganon talaga, may mga tao talagang hindi nagstay. Yan o, yan ni Park. Pindutin mo yung link na StreamYard para makakyat Kumain ka. niya ng kumain niya ng siopaw. Siopaw. Tapos nabudoy. Nakakabudoy pa lang Effect yan ng siopaw, oh. Ayan o, ayan o. Oh. So, kakain pa ba kayo ng, kung ganyan may mangyayari sa Nag-a-apply buhay na- nyo? nag-a-apply ng pampabata, Mami Lin, no? Nakakatakot pala si Bon mabudoy, no? Ako di ko na kailangan magpabata. Hayaan mo na. Gabi na, Bon, nakaliptin ka pa rin. Pero guys, 40 years old po yan si Bon. Tama ba, Mami Lin? 40 years old ba? Hindi niya kasi Oo. sinasabi sa akin eh. Ayaw aminin. Hindi niya talaga sinasabi sa akin, promise. Wala. Ayaw niya sabihin. Parang WH lang tayo yan. Hindi sinasabi. Ayan o, ayan nata si Yani Park. Oh. May, may nasa backstage eh. Wait lang. Ayun si Yani Park. Oh. Ayan. Hello, Mami Yani Park. But device not connected. Ayaw, nahulog.
Nahulog si Yani Park. Ayun. Ano yung na-apply mo, Bon? Pampabata yan, Bon. Nakakainis talaga yung mga senior. Alin? Sino makasalanan? Senior. Sinner. Sinner nga, makasalanan nga. Ayan. Ay, si Chef naman ang umakyat. Si Chef. Kala ko si Yani. Hello, Chef. Team vibes. Team vibes. Andyan din si Yani. But device is not connected kay Yani. You need to connect their Hello, mic Ate cam Chef. before you can. Hindi ka ba magpapakita? Yani Park, i-allow mo yung mic and cam, Yani Park. Saan si Chef? Nahulog. Nahulog siya sa maling tao. Charot. Ayan no, ayan na yung nagbaba si si Tribulak Quachero ng kanyang premiere. Ayan. Chef, nahulog ka, Chef. Ano nangyari sa'yo, Chef? Ilapag mo dyan, Chef. Tribo, yung ano mo. Yung... Naglapag na siya, naglapag. Yani Park, i-allow mo yung mic. I-allow Ako ang si Mami, mic. nandito na tayo, Mami. Tapos mag-chat ka pa sa akin. Ganun mo ba talaga ako kamis? Sana all, nami-miss. Dito. Sa GC, ano sa GC? Wala nga chat sa GC. O, tingnan nyo, guys. Walang chat sa GC. Nahulog ako, mangingisda ako. Ay, mangingisda sa si Chef. Saan ba? Pansinigang Saan ni Chef. ba maraming isda? Sama ko, guys. Saan maraming isda? Anong nangyari Di ba, kay mangingisda? Yani? Yani Park, i-allow mo yung mic and cam. Allow access, Yani Park. Nandito siya sa backstage pero device is not connected kay Yani Park. Yani Park. Hindi tayo naririnig. Yani Park. Ayun, nahulog tuloy. Saan ka mangingisda, Chef? Chef Christine, saan ka mangingisda? Di nyo ba napapansin si Boss Bon? Kanina pa namin pinapansin, ayaw magsalita. Pransay, akyat ka na, Pransay. Pahingi na tamsak, sabi ni Tribulak Quachero. Pag binigyan kita ng tamsak, mawawala na to. Hello sa inyo, Natatawa si guys. Bon. Teka muna. Tingnan natin yung tamsak ni Tribulak Quachero. Ayan. Ano na, Bon? Anong topic natin ngayon, Bon? Kala nyo masaya yan. Sabi ni Fransay. Alin Fransay? Ay, si Bon. Di ako makaakyat, sabi ni Yani Park. I-allow mo, ang kulang mo Yani Park kanina is yung mic at saka cam. Mangisda muna ako, Kuya Rockstar. Ganun, mangingisda ka pa. Gabi na. Mangingisda nga? Kung kailan gabi na, saka ka mangingisda? Oo nga, makikita mo pa ba isda ngayong gabi naman? Malakas ba flashlight mo, Mami Lynn? Mag-BJ ako sa baba. Ayun, Ano magbibigay. magbibigti Bye ka sa guys baba? yan. Bye guys yan. Bye guys. Ayun, wala pang tamsak wala pang si Francis. Okay, tamsakan niya na si Francis. Oh. Kompleto ang Kompleto grupo. ang grupo. Oy, sabay pa tayo, Mami Lynn. Ayan, Oo, kompleto, kompleto ba? Ate Marley. Ayan. Pero si Bon, Ate Marley, hindi nagsasalita Hello, si Bon, Ate Marley. Auntie, kakauwi ko lang, Auntie. Nakapunta naman ako sa LS muna tapos ko din. Kaso naglo-loading lang.
Maganda ka naman, Mamilin, kasi di na magpa-beauty. Wow, sana all maganda. Ay, thank you guys. Appreciate ko talaga yun. Sabi ko, lumaki na hintay ganyan. Ang saya-saya, Hindi Kuya raw Will. maalaw. Ano Wala ka, ka naman. Yanni Park? Pindutin mo lang yung allow. O Bakit kaya ka i-desktop mode mo. maganda ako, ha? Maganda ka ba Ano? talaga, Mami? Tribo ni Bon, dan thumbs up. Ay, ano pala yun. Ano yan, Kuya Rockstar? Yung kay Tribo pala yung nabasa ko. Dito sa kabila kasi, nakatamsak ako kay Tribo, nakatambay na Wala ako. akong isang cellphone, kaya pag ganun, kailangan ko talagang bababa. My God. Dito sa laptop naman, medyo okay naman, pero naglo-loading lang kasi. Yun ang problema ko. Ang hirap yun. Pa-loading lang siya. Hindi alam ang Bon, ano dahilan. nangyari sa'yo? Sabi ni nanay. Ayan, dito lang ako katatapos ko lang naligo. Sabi ni Auntie Marley. Ayan, may labang ka ngayon, Auntie Marley. Naligo si Auntie Marley. Baka may laban ngayon si Auntie Marley. Ayan guys, patamsak doon daw kay Tribula Quachero kung meron pa kayong ibang gadgets diyan. Patamsak naman kay Tribula Quachero. Ayan, Bon, sabi ni Chef, Bon. Napaka-serious na ni Bon, no? Nangyari kay Bon. Ewan ko dyan. Nangyari sa'yo, Bon. Yan ba yung effect ng Bon? Effect ng siopaw, Bon. Nakakatulala pala yung siopaw. Busy si Bon, sabi ni Chef, ni Ate Rosalie. Nagmumuni-muni si Bon, namomone-mone na. Paano ba, sabi ni Yanni Park, gusto niya umakyat. Pero hindi niya raw maalaw yung kanyang mic. Wala akong part-time ngayon. Bawal, sabi ni Auntie Marley. Ayan, bawal daw. Mapagod si Auntie Marley. Dan tamsak tribo. Ayan. Pahinga-pahinga muna, Auntie Marley, para hindi kayo ma-high blood. Ayan. Bawal muna ang part-time. Bawal mapagod. Pop, dan nasa tamsak. Sinong pop? May 4 siyang tuwad, sila Quachero. Ba't may tumuwad kay Quachero? May tuwad gagad. Hindi ko napansin Wait lang Meron ba? May tuwad ba? Wala man daw eh. Wala naman eh. Wala naman Ate Chef. Yung link na binaba nila Quachero. Wala naman, 0, 5 thumbs up. 5 thumbs up, 0 tuwad pa naman. Ayan ulit, nagtatry si Yanni Park pero hindi pa rin connected. I-allow mo yung mic, Yanni Park. Ayaw Devices not connected, sabi doon kay Yanni Park. Baka sa yan, connection. Hindi, sabi dito, pag pinindot ko siya, yung i-allow daw yung mic at saka Ang dami kong tawa sa premiere ni Bon James D. Di ba? Nauto na naman tayo ni Bon. My God. ang galing, ang kulit ni Bon na magtanong. Kulit niya eh. Sana all talaga magaling. Galing magtanong na ganun. May premier man si Bon. Sabagay. Kanina, Nay. Kanina, alas 8. Isa indo. 8 p.m. kanina si Bon. Hinintay ko siya na matapos. Oh, Lord. Ayaw pa rin, may private message sa atas yan. Yanni Park.
Anyan, yan ni May Park. mga cellphone kuya na hindi makaakyat. Paano na? Paano on? Wi-Fi na nga gamit ko, sabi ni Yani Park. Hindi, may mga cellphone na hindi makaakyat sa StreamYard. Oo, like iPhone. Ayun. Meron Pwede na, naman yung pwede iPhone, iPhone. sabi ni. Kapatid Pwede, Francis. pwede. Pwede na iPhone. Okay naman kay Pwede Chef. ba? Hindi lang mai-allow ni Yani Park yung ano niya. Ang lumalabas dito dapat i-allow niya yung mic at saka cam. Ayan ulit si Chef. Nagbabalik si Chef tapos na mangisda. Hello. Hello, Hello. Chef. Anong nangyari sa iyo? Marami kang naisda, Chef. Ayan, nasa mid si Chef. Ako, sabi, may tanong si Ma'am Marley. Ikaw, Mamilin Vlog, ano ang gusto mo? Lights on, lights off. Depende sa itsura kung pangit. Walang Siguro- depende kasi yon, siguro mamiliin. Ha? Lights off o lights on lang ang pipiliin. Wala nang depende. Paano ba ano? Depende sa akin kasi siguro depende sa itsura. Oh my God. Pero mas maganda ng lights Walang off. itsura. Ganun lang. Lights. Pag ikaw tinanong ni Bon, ganun lang. Wala nang explain. Ganun. Ay, wala Lights ba? off. Wala. Pag tinanong ka na ganun, lights off. Hindi, Ganun. maganda ng lights off. Sa akin, okay na yung lights off kasi kahit pangit, okay lang kahit basta lights off. Pero pag lights on, ang isasagot ko, paano pag pangit nga naman, di ba? Hindi ko na ma-off kasi na-on yung pinili ko. Ganun ba yun? Mapipili mo pa kung pangit o hindi. Oo, siyempre, my God. Nasa lights on, lights off ka na eh. Lights Basta off na lang. pumayag sa... Ayun, lights off na lang. At least doon, pangit o hindi, okay. Pag lights on, pag pangit, my God. Ganun ba? Sabi ni Yani Park. Tsura ni Bon. Lights Ano on ba ang ako. gamit ni Yani Park? Light on ako, mamili, sabi ni Maganda naman Yani talaga. Park. Oh. Maganda Mamili na naman lights talaga on lights daw. on. Oo, mamili. Lights on kasi. Ikaw kasi walang niisip mo, may papangit-pangit ka pa, mamili. Tapos, tingnan mo yung itsura. Ay, naku, sarap pagtawanan. Paano ka makakatingin, mamili? Huwag ka kasi tumingin. Pumikit ka kasi pag wala mo makita. Bakit gusto kong titigan kung ano yung itsura niya? O, di ba? Tapos sarap tawanan, o, di ba? Boy, Para huwag ka matawa, pumikit ka na lang. Ayan o, may 3 watching kay Tapos naman, sige. kay Tribu. Kayos, anong gusto? Anong gusto? Patalikod, paharap? Sagot niya natin nung nakaraan, patalikod ata. Patayaya. Patiaya ba? Oh. Patiaya ba yun? Parang talikod yung sagot mo, ah. Ay, paiba-iba na sagot. Si Ate Roselyn, no, pareho lang daw yun. Ito try natin. Ito try siyempre lahat, di ba? I-explore lahat. Natatawa si Yani Park. Ikaw, Chef. Anong gusto mo, Chef? Lights on, lights off. Sabi ni Francay, takpan daw ng dyaryo. Pwede ba Oo. takpan ng Jericho Rosales? Oo, pwede. Ay, guys, invite ko kayo, guys. May premiere si, Francis, si Tribulak Quachero. Baka pwede puntahan natin, saglit lang naman yan. Ilang minutes yan? 7 minutes lang naman, Kuya Rockstar. Ayun, nandito nga ako nakatambay yung isang sa itong laptop ko kaya pero mabagal. Ayan, nagsisimula na. Ayan, kung meron kayong guys, meron kayong time, tama na tayo kay Tribu Lakwachero. Ayan, naantok na daw si Chef. Ayan, good night na Chef. Ikaw, Ate Roselyn, anong gusto mo? Lights on, lights off, Ate Roselyn. Ayan, magsisimula na yung kay Tribu Lakwachero. Ayan. Ano kaya ipi-premiere ni Tribu?
Ayun, no, magto 2 hours na pala tayo. Kaya pala inaantok na si ate, ano si chef. 10:31 na pala. Sa akin, no, paikot-ikot lang. Pero nakatamsak naman ako naka-comment. Ay, ang hina ng net. Kakainis talaga ng net. Ang dali na ubos ng aming load. Gustong-gusto ko alam mo, yun talaga yung gustong-gusto ko maapuntahan yung lugar na yun. Alin? Yung pasyalan sa Tabaco ba? Ay, saan ba yun? Diyan sa Bicol. Bicol yun, di ba? Ayun. May bago tayo, si AETV. Ayan. Dan Tamsak mga loads, sabi niya. Saan sa Bicol? Yung kinayos? Hindi yung Ayan, pinost niyo. AETV. Nung pinost niyo yung nakaraan. Okay na ako ngayon. Ano bang pangalan nun? Yung pinuntahan nga nila Ayan. ngayon, gusto ko magpunta doon. AETV, ayan, Tamsak. Salamat, AETV. Salamat. Isa pa talagang video ang nagawa ko mula nung Nung mula hindi ka nung hindi ako nag-LS, mag-release. Isang video pa yung nagawa ko, my God. okay lang yan, naka 2K naman yung isang video. Pag gumawa ka ulit, 2K ulit, wow. Sana all nga eh. Sana all. Andiyan pa rin si Ate Loyal ako vlog. Ayan, salamat. Shout out Yos TV, sabi ni AETV. Ayan, puro mga TV kayo. Yos TV. Shout out daw. Nanonood yan kay kay Trigo Lakwachero. Ba't nagpalit tong si Francis Shop ng Trigo Lakwachero? So, ang niche niya na puro lakwat ha. Puro gala na travel vlogs. Ako, hindi ko pa nagawa yung mga travel vlogs. Ang dami ko na sa naka-separate na lahat. Hindi ko magawa. Ayan, Bon. Magsalita ka naman, Bon. Naka-off mic si Bon yun. Ayan, salamat pa rin sa 4 million viewers dyan. Ayan. At sana bumalik kayo maya-maya pagkatapos ng premiere ni Trigo Lakwachero. Ayan, nanonood tayo pero nakamute. Kay Trigo Lakwachero. AETV. Ayan, salamat. Ayun, nakamute na silang lahat. Yeah, ilang minutes ba tong premiere ni ni Francis? Restaurant naman pala. Di ako naalis. So, salamat naman, Francis. Mayroon tayong 3 million dyan na hindi naalis. Salamat, Francis, sa pagtambay. Nanonood kami ng premiere ni Trigo Lakwachero. Ay, naku, inatok na ako. At kaya. Ayan, salamat sa 4 million yan na nanonood.
Ilang minutes ba yan kaya ano? Review. Bababa ako, kuya. Sige, sige, Baka, sige. baka makatulog kasi ako dito. My God. Kahit ako naantok na. Naka 2 Ibon. hours naman na tayo. Go, ano na. Ilang May oras ba? mag-LS. May susunod ba mag-LS? Naka 2 hours na ako eh. Oh, naantok na rin ako. Grabe naman, may susunod pa. Anong oras na? Malay mo. Alas 10 pa lang naman eh. 10:30 kasi. Sunod na yung ano, ikaw ko. At pagiging alcoholic, hindi na kayo pwedeng pagkatiwalaan ng ospital ng gamot ng mga pasyente. Tanong nyo nga sa JC kung may susunod. Ano, Pransay? Si Fransay, baka susunod si Fransay. Hindi, naglalaro si Fransay. Kaya hindi yan naalis eh. Lalaro yan eh. Nalaglag yung host. My God. Yosh. Nalaglag si kuya. Nalaglag si Kuya Rockstar, Yosh. Ala. O Yosh. Magsalita kayong dalawa. Nalaglag yung host. Sabi ko, hindi siya pwede magpa-work. Pasensya na po, busy ako. Okay, guys. Okay lang yan, guys. Ay, yan. Busy talaga si Fransay. Matalalaglag ka, kuya. Ni-export ko nga yung ano, yung StreamYard mobile na to. Kung nasaan yung green screen at blue screen. Wala, hindi ko makahanap. Hindi ko nasaan yung part 9. Wala siyang green screen, blue screen. Tapos sabay yung premiere? Hindi pa sa akin, ewan ko lang. Kasi delayed naman to sa akin, loading. Nahide ko po yata message ni Miss Lislin. Miss Merly nagloko si Pico Cynthia na. Nahide ba siya? Check mo nga, nahide ba yung si Ma'am Merly? Hindi ko naman napansin. Sabi ni Happy Jingsky, Oo nga. Check ko lang. i-unhide mo lang, kuya. Wala naman. Saan part ba siya ano? Wala naman, hindi ko makita dito yung ano. Kasi makikita mo lang naman dito kung na-hide isa. Kailan pa? Ano kayang ano yun? Anong comment kaya? Hindi ko alam eh. Anong message niya yun, Happy Jenky? Ipapasok ko sa Kawit lang. Ako sa laptop kong nakita. Tapos na. Ayan. Galing ako sa premiere kasi. Sorry. Ayan, guys. Tapos na. Shout out kay AETV. Ayan, shout out sa'yo ah. Ayan, kadete ko yan ano, sir. Sir Rockstars, ayan. Salamat. Hello. Salamat. Ano, bata pa yung ano yan. Meron na din siyang 600. Baka pwede natin tigitan, guys.
May mga ninja kayo dyan. Hindi ako makadikit, isang cellphone gamit. Mamaya na lang, bigyan ko si AE. Mapa-sublit Sana ako. sana mag-iwan siya ng ng bakas. AE, mag-iwan ka ng bakas. Ano, AE-TV, mag-iwan ka ng bakas. Didikitan ka nila, may tig sa 10 yan. May Grabe tig 15 naman. yan. Bon, pasuyo naman, Bon, baka pwede mo dikitan. Baba ka ng link mo, AE. Ano? AE. AE, Wala baba pa ka atang ng jacket si AE. Wala pang jacket si AE. Wait lang. wala pa ba? Sa premiere daw ni Bon. Bon, sa premiere mo daw, yung kay kay Happy Jenky. Yung na-hide ata yung message. Nangyari sa'yo, Bon, para kang para kang lutang. Kita na kayo. Ano ba yan? Pamili. Bon, para ka Acting ba yan, nakadal. Bon? Oo nga, acting ba yan, Bon? O totoo yan? Oy, Bon, kung inaantok ka na at anong oras ka natulog, tulog ka na, Bon. Uy. Hindi ko siya makapag-reverse. Complicated siguro. Wait lang, hindi ako Ilang oras ka ba? maka-jacket. Ilang oras ka ba, Kuya Rockstar, ngayon? Kahit 2 hours nga lang sana, naka 2 hours na tayo eh. Pwede na sana. May jacket ka na ba? May jacket na ba siya, sir? Idol? Wala nga eh. Kasi nasa premiere tayo kanina, hindi hindi pa ako nakabalik sa Okay. sa Wait lang sa ha. Magjajakitan ka ni Idol, ni Sir Rockstar. parang lasing daw si Bo. Wait lang. I-mute ko na lang to. Baka humilik ako eh. O bababa na lang ako. My God. Tumigil ka dyan. Ba't kayo matutulog? Paano daw makaakyat, sabi ni Axel. Hindi ko na lang gawin. Pindutin mo yung StreamYard, Axel. Wait lang. Sa baba lang. I-BG ko na lang sa baba, Yus. Tingnan mo, bumaba tuloy. Sino? Si Kuya Rockstar. Pag bibigay ng jacket, hindi makabigay ng jacket. Ba't naka-hide siya? Hindi ko Sino? sakit talaga. Si Ante Hindi ko talaga Merly? sanay itong mobile. Na-hide nga ata ni Happy Jingsky. Hindi, doon daw ka sa premiere ni Bon. Sabi ni Ate Jensky. Sa premiere ni Bon, sabi naman. Sa premiere ni Bon o kay Tribo? Baka doon kay Tribo. Baba ako Hindi, bahay, kasi baka dito siya mabili. na-hide. Dito ba? Nagluloko daw yung niya, Ate Jinky. Pero sabi niya kanina, sa may premiere. Tingnan ko lang dito kung Mag-edit na lang si talaga. Wala pang jacket siya, kaya hindi makapagbigay ng makapagbaba ng link. Nauna, mag-LS ka na, Fransay, ngayon? Joke lang daw. Sige, mag-LS ka, matulog ako. Ang saya. Ayan, may jacket na si AE. Maglapag ka ng jacket Baba ka na. bahay mo. Baba ka na. Oo nga, dito pala, Ay, Baba muna ako naman na niya. Sige, Bon. Excuse, baba muna ako. Sige, Bon. Sige. Antok na talaga yun si Bon. Ayan, nagbaba siya. Ayan, may aakyat daw, Kuya Rockstar. Sino? Si Axel? Si Axel. Wait lang, Axel. Saan na ba si AE? Unahan mo na kami kasi hindi ako hindi tayo Wala ka dyan. Hindi ka magbababa, hindi ka na magdidigitan. hindi ka mag-iiwan, wala. Maputla si Bon, sabi ni Ate Roselyn. Oo nga, kakakain lang naman niya. Guys, mag-ano ako, Kakain guys. Mag-LS na ako. After ni Kuya Rockstar. Mag-LS ka.
Mamilin, mag-LS ako, Mamilin. Ayan, Axel, pindutin mo yung ano, yung link na binaba ko, yung Matulog na StreamYard. ako. Ayan, nagbaba na siyang link. Matulog Hindi, lang nagbaba naman na si ano eh. Nagbaba na si AE ng link niya. Wait lang, didikitan ko lang to ah. Nai-unhide naman na ni ano. Merly Manzano was unhidden by Happy Jenky. Sabi naman na dito. Kaya nga, i-unhide mo lang, kuya. Na-unhide na nga niya. Okay Was na. unhidden. Ay, Ano? okay na siguro. AETV, dikitan mo ako ha, baka hindi mo pa ako kadikit. Sure. May mga link kami diyan sa ano sa may description. Ayan si Chef nag-ELS din yan si Chef. Bukas mag-ELS siya kaya dikitan mo yan yan si Ate Roselyn dikitan mo yan may mga paninja yan. Kain ka atay ang palayabon sabi ni Happy Jane. Guys, dikitan nyo yan guys, si AETV. Ayan magdikitan kayo guys so yan si bago yan sa ano sa LS natin. Meron na siyang 679. Dadagdagan ko siya guys ng ano, ng 10. Ay, nakita ko na mamilin yung ano message si Auntie Merlin na na-hide. Magbaba ka ng ano mo, Tribo. Na-hide pala. Pag na-hide lahat pala. Yung din na nag-ano po. Ibaba niyo yung link ko. Nasa description. Hindi ako makapagbaba kasi nga, cellphone lang gamit ko ngayon. Ano? Bumulog yung Pilipinas. Pababa ng link ko. AE, dikitan mo yung mga nasa description box. Mga team yan. Team namin yan. Mga legit yan, madami yung mga ninja. Yan ang sa baba Wala. ng video ko, AE. Nasa description. Unahan mo na sila ka, ano, kapatid. AE, dan na daw si Tribula Quatsero sa'yo. Ayan. Tomorrow Thank you, na ako didikit, baka mapalo ako. Hindi ka mapapalo. Ano, Yan Ate Roselyn. Mami Yani, baka pwede mo po dikitan to si, AE. Dan Axel, ganda ng song. Ayan. Si ano kasi, parang si Kuya kasi dikit na lahat ng ang tao dito eh. Ayan AETV, dikitan mo yan si Franza 11 channel, kapatid ko yan. Tsaka yan si Tribula Quachiero, kaibigan ko yan. Tsaka yung mga nasa description box, dikitan mga legit yan. May tigsa 10 lang naman yun na ninja. Grabe, ang tig sa 10. Yan, balik nyo na lang, sabi ni Tribu. Ayan. Sa akin nga, Kuya Rockstar, sa akin, Kuya Rockstar, papunta ng 15 eh. Grabe. Gusto ko nga rin magdagdag sana eh. Kaso, ma-detect naman kasi ni Lolo pag yung ninja mo, wala masyadong upload, walang subscribers, na-detect niya. Kaya, tinatanggal din niya. Tinatamsa ko na din, Kuya Rockstar, mga ninja ko. Ayan. Tamsak talagang okay yung tamsak. Wow, sana all may 1,130 subscribers na si Kuya eh. Si Kuya Rockstar. Mas madami naman sa inyo. Grabe kayo. Mamonetize ka na din ata. Nako, ikaw ah. Wala pang 500 eh. Si Axel ayaw mag-connect sabi niya. Ayan si Yani Par, nakadikit na rin kay AE. Ayan, AE, balikan mo yung mga yan AE, mga legit friends natin yung mga yan. Nagdidikit pa ako yan eh. Kay AE. AE, ayan. Huwag mong kalimutan sila. Ang hirap banggitin ng pangalan niya eh. Kahit simple lang. Bakit kasi AE? Mahirap talaga. AE. Bye. Sige nga, Good night. mamili Ano, ikaw. Hello Ano, sa inyo Mami lahat. Lynn? Bye. Good night. Good night na, Mami Lynn. Ayan, Axel, dan na rin daw sa'yo si Tribu Ayan, magbalikan Ate kayo Jinky. guys balik-balik lang. Axel, magparamdam ka dyan sa baba. Tutubuhin kita. Hindi raw makakonect si Axel. Ay AE. Magparamdam ka dyan sa baba. Tutubuhin kita baka pag nadikitan ka. Oo nga, si AE wala na
Nasaan na? Nanonood na ba yan si AE? Ate Ninja Jinky ni ba, Loyal pwede ako. mo dikitan? Ayan. Okay na daw, okay na kay AE, si Happy Jenky. Dikit mo ako, baby Yos, para grade 3 na daw si Yanni Park. Oh, kailan lang si Yanni Park, mag-grade 3 na. Ha? May tubo din ako, sabi ni Axel. Ay, tubo-tubuhin ko kayo yan. Eh. Nako, ano? Nako, mami yan ni 19 Park. Dikit na sa'yo pati kaluluwa ko eh. Pati ko dikit na din sa'yo eh. Pati kaluluwa, dikit na. Ano ba, mamili ano ba problema ni Bon ngayon? Di okay na pa naman siya kanina. Tapos, parang lutang na kanina. Hindi, puyat lang yun siguro. Kasi nga, maagang gumising, sabi niya kanina. Ayan, Salamat natikitan na po daw. salamat team, salamat. Salamat. Ayan, napaka-supportive talaga ng team natin ngayon eh, no? Salamat guys, sana hindi kayo talaga magbago sa ano. Sana hanggang dulo guys. Ayan, dikit na rin daw si Yanni Park kay Nahulog ba si Mami Lin na bumaba? Bumaba. Thank you, Team Dikitan Vibes. lang, Thank you. dikit na lang po kayo dyan guys. Tutulog. Ayan, matutulog na rin tayo. Tapusin lang natin yung dikitan nila. Ayan. Ayan, Axel, Alakayos, may taghapot ata si Lola. Ano? Ano yung taghapot? Taghapot? Ano, Axel? Pahingin Ganda jacket din host. sa'yo, Happy Jane. Pahingi jacket host, Franzay ito. Ayan. Wait lang, Franzay. Ayun, nag-retry pa. Wait lang, mahina ang kalaban. Shoutout sa lahat na nandyan guys. Thank you. At Yani, dumikit na po ako dati. Ayan. Sana pa Nalala nag-LS pala ako, yan. hindi kayo mawala. Hindi ang lola mo, Bon. Dulo ng walang sablay, baby Yosh. Guys, hindi natuloy yung LS ko kanina kay Fransay 11 channel and kay kay Tons TV kasi nga 9 AM pa lang nawala ng internet, guys. Nagkaroon ng fiber break daw. Buti na ibalik. Oo. So hindi pala tungkol sa bayaran. Hindi. Ayan, paiwan na lang po ng bakas, sabi ng ating... Hindi siya tungkol sa bayaran. Ayan na si AE, nagparamdam na dan na daw kaya niya. Balikan mo lahat yan, AE, ha? Nagdan na sila lahat sa iyo. Ninja ni Franzay. Pwede ba jaketan ang ninja? Pwede. Jaketan mo lahat. Pwede yan. Kasi yung ninja, pwede yun ang pangbaba mo ng link para hindi mamarkahan na spammer yung main account mo. Kaya gumagamit tayo ng ninja. Pwede yun ang panggamitin mong pangbaba ng link mo. Sige. Sige, Axel Season and magparamdam ka lang sa Ayan, tabakin Axel, yung vloggers. Kung nandun ka. Tabakin nyo rin si Axel. Mamilin, baka naman pwede may bahay ko. Wag na kasi dikit ko na lahat yun nandyan eh. Oo, wala naman atang bago dyan. Ayan, magdikitan. Ayan. Salamat Naglinis ka. ako Naglinis ako sa channel ko, tinanggal ko lahat ng jacket nila. Ayun, no? 29 thumbs up. Gawin nyo ng 30. Guys, gawin nyo ng 30, guys. Baka naman. Baka naman may nakalimot pa yan tumamsa. Tinamsa ko na lahat ng ninja ko dyan eh. 29, nabitin pa ng isa. Kaya ko sanang gawing 30 kaso hina ng net. Namimiss ko na din mag-LS eh. Hindi ako makaswitch account. Ayan nagbaba ng kanyang bahay si Chef Christine. Ayan. Dikitan mo rin yan si Chef. Nag-ALS yan. Ayan, namimigay yan ng
WH at Banana, si Chef. Ayan, salamat. Napaka-supportive ng Team Vibes, guys. Dikitan nyo yan. Promise. Ayan, Ayan. gagawin daw na 30 ni Tribul Aquachero. Wait lang. Pasok ko sa'yo. Pabalik ha. Ayan. Ayan si Franzay, dikit mo nga yung ninja mo. I-tamsak mo nga kung hindi pa natamsak yan, Franzay. Ayan, Francis Shop na ito pang 30. Salamat naman, Francis. Francis Shop no alias Tribo Laquachero. Ayan. Rockstar Clicks, done na din ako sa iyo. Ayan, salamat naman. Yung mga kasama natin yan. Yan si Loyal Ako Vlog, may maraming paninja yan. Ninja niya yan. Shout out sa team dyan, sa Team Vibes. Shout out. Si Axel, pasali daw sa Team Vibes. Yan, tanongin mo kay, And syempre, kay Advinios. Syempre sa mga nandyan sa baba, ayan, mga Bicolano Vloggers Association, shout out sa inyo, guys. Ayan. Ayan, 31 na, sabi ni Axel. Ayan, dinikit ko na rin yung mga ninja ko. AETV, dikitan mo yung mga nasa description. Babalikan ka niyan. Oo, lahat yan. Busy lang yung iba dyan eh. Yung iba naka-busy dyan. Basta Team Vibes yan. Team Vibes. Yan. Nandyan ang Team Vibes. Ayan, Lynn Alcobera. Ninja ni Yani. May paninja na rin si Yani. Sa Rockstar, gala talaga yan si Tribo Laquachero. Ayan. Andyan din si Monix. Ayan, Monix, yung mga paninja mo, Monix. Ayan, magpagdikitan ka, Monix. At kailangan hello sa'yo. Monix. Lynn Alcobera. Dikit na ang ninja. Ayan, salamat naman. Sa FB group, kasali na ako doon. Ay, sa BBA, kasali na pala siya. Si Axel sa BBA. Ayan, marami na. Tamo, nagdiki. Ngayon lang kayo nagdikitan, ha? Kanina pa kayo dyan sa baba. Ngayon lang kayo nagdikitan. Kanina pa kayo dyan kayo. Yeah, magdikitan kayo, magdikitan. Kuha kayo ng rugby, magdikitan kayo. Shout out sa 13 million. Ayan, sa mga didikit sa akin, 8 banana, balik ko, basta may tamang bakas. Ayan, si Monix, dikitan mo yan, AE, ng malupit, yung hindi malalaglag. 8 banana ang bigay ni Monix. Ayan. Baka naman may didikit sa akin dyan, tomorrow ko kayo balikan, sabi ni Ate Roselyn. Ate Roselyn, bago ka matulog, dikitan mo yan si Monix at bibigyan kanya ng 8 banana para makagraduate. Sino ba yung kagraduate kanina? Si Chef o si Ate Roselyn? Graduate ng 600. Si Ate Chef ata, ewan. Hindi kasi ako nakapag-alis kanina eh. Attend sa mga live ayan mo kasi. Ayan. Oy, Ate Loyal Ako Vlog, baba ka ng link mo para madikitan ka ng mga dyan, mga bago, sina Axel, sina hello sa'yo, Ate Loyal. Ate Loyal Ako Vlog, ayan, mga supportive Team Vibes natin yan, mga yan. Hindi ko tuloy na pag-alis ito and si Kuya. Kasi nga, gumala kanina. Pababa na lang po ng link para kasi yun. Nasa description, Kung may internet sana, tutuloy ko yun. Hindi talaga ako gagala. Ang hirap nitong isang gamit. Kasi nga, diba, nakapag-promise kasi ako kay Kitons and and kay Kuya. Ano ba oras sana nung kay Tons kanina? Ayan, nagbaba si Monix ng kanyang bahay. Kita nyo si Monix, 8 paninja niyan si Monix. Dikitan mo ko, Monix.
Monix, Hindi ako dikitan mo ako, bibigyan kita ng 15. Bigyan mo ko ng 8, bigyan kita ng 15. yung mga 15 dapat ano yan, pang road to 1K Oo, may lang. mga videos yun May mga videos yun. Lahat ng 15, lagyan mo ng videos. Siyempre. Ayan na. 360 Transport. Ayan, loyal ako vlog din yan. Ayan, nagbaba ng kanyang link. Lynn Alcobera, hello. Hello. Ayan, magbaba Salamat ng... kuya sa paninja mo dyan. Iba din si kuya, may paninja na no? Ayan, Team Oo Vibes, nga, gawa kayo ng tagsa-10 lang na ninja. Kung gusto nyo, 15 din. Para Yan, kapag may putol. nangangailangan dyan, dikitan natin, tagsa-10 tayo, di ba? Malaking tulong yun, no? 10 kay Kuya Rockstar, 10 kay Mami Lynn, 10 kay Bon, 10 Wow. sa akin, 10 10 kay kay Ate Chef. Rosy, di ba? Yan, si Roselyn, 10 kaya. Si Ate Loyal, ang dami. Oo, si Ate Ayun, Loyal, di ba? Kaya gawa kayo si guys, Yani. nagtagsa-10. Si Yani, alam na Ilan, rin magpaninja ni Yani. ilan tayo sa GC? Ilan tayo sa Team Vibes, di ba? Tapos tagsa-10 Oo. yun, ako. Sa isang LS, meron siyang 100 subscribers. Ang hirap doon kung dadami yung tao natin. Tigsa 10, bibigyan mo. Kung may 20 na Nadikit ko na nandun, sa iyo, Axel. Nadikit ko na sa iyo mga ninjas ko. Matagal na. yes, sa true yan talaga. True yan. Oo, true yan, ate Yani. Ate ko ba tong si Yani? Ito na ba si Yani? Yani Park. Ayan. Sana all, may 13 viewers. Ikaw nga kanina, ate, ang dami mong viewers. May 16. 60. Hindi ko mapagana ngayon eh. Mga, ano, yun na ng signal ko eh. Ayaw gumana ng ating mga mata. Ayan, may pamata-mata kanina si Ate Loyal ako vlog eh. Sana true, ayan. Ang hina ng neto, paikot-ikot lang. Hindi mo mapagana yung mga mata. At least may legit dyan na may organic na 12. Masaya na tayo dyan. Kung ilang oras yan na tumambay. Ayan, baka naman po mga idol, sabi ni Franz, ayan, puro maninja na ang labanan dito. Ayan, puro paninja na ang labanan. O, ayan, si Johnny 19. Ba't Johnny? Yung isa kanina, Yani. Ayan, ninja ni Loyal ako vlog, tapos may 360 pa, tapos may... Ilang ninja naka-video dyan, ate Loyal ako vlog. Grabe ka. Dami mong paninja. Sana all, di Mamigay ka ba? nga, mamigay ka nga ng signal ng internet. Hindi ko malakas naman internet natin, kaya natin. Kaso namumulobi tayo sa internet. Oo nga nakakainis talaga. 29 na lang, graduate na daw siya, Bigyan na niya, guys. Ate Loyal ako vlog, baka naman pwede mo bigyan to kahit konti si Axel Season. Ayan. Ate Pia Oscar, baka naman. Ayun si Ate Roselyn daw. Kaya di makadikit at kakagraduate. Ayun, nakagraduate na pala si Ate Roselyn ng 1K. Congrats. Hindi ko yan, Congrats. kuya, madidikitan na ninja mo. Alam mo ang ginagawa ko? Yung mga ninja ko, dinidikit ko din sa ninja ko. Pati yung main account ko, dinidikit ko sa ninja ko. Pag Tapos, didikitin mo yung mga ninja. uploadan mo ng isang video. Posible hindi 360 magdidikit. transport. Done na. Yan. Sipag din tong si AE. Sipag dumikit. Ayan guys. Sige na. Ay, may 11 pa tayo nakatambay. Pero may alas 11 na. Ayan. Naka 2 and 34 minutes na tayo. Pwede na to, pwede na. At nang hindi tayo mapuyat. Sisira mga beauty natin nang napuyat tayo.
Ayan guys, salamat. Nakadikit naman na siguro kayo sa ating mga kaibigan dyan. Si AE, ayan, nakadikit na siguro. Ayan, Ate Roseline, ayan, thank you po, Rockstar Clicks. WH naman nabulin natin. O, kayang-kaya mo na yan, dami mong videos. Sundan mo lang yung mga videos ni Mami Lynn para maka 2K ka naman at naka 1K. Di ba, Mami Lynn? Bakit mag-end ka na ba? Mag-end na ako kasi naantok na rin ako. Sige. So, bababa na ba ako? Na rin. Oo, okay na. Sige. Ayan guys, Mangisda na kayo. salamat. Ayan. Salamat guys. Thank you. Ayan. Salamat Happy din, Jenky, Vibes. salamat. AE, salamat sa patambay. Ate Roseline, Manilin, Salamat sa mga Ate nag-stay Loyal dyan. ako vlog. Legit. Thank you guys. Franzai. Ayan, good night na rin kay nanay. Ayan, salamat Axel, salamat. Ayan. Ayan na tayo guys. At gabi na. Inaantok na rin tayo. Ayan, kay Monique, salamat. Ayan, nakakahawa yung antok ni Mami Lynn kasi. Ayan, bye guys. Salamat talaga sa inyong pagtambay dyan. Ayan, at meron tayo na naging kakwentuhan na naman ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at tayo mag-e-end na. At inaantok na si host. Ayan. Good night everyone. Ayan, sabi ni balik na lang sa lahat ng dikit po. Ayan, si Yanni Park. Yan, balikan niyo po si Yanni Park. Napaka-legit yan na friend natin din, si Yanni Park. Sabagay, yung mga halos nandito yan, Yanni Park. Pating po lahat na yan. Si Ate Roseline, si Mami Lynn, si Yosh. Yan, sabagay, kilala mo na yun si Yosh na si Ate Roseline. Si Ate Loyal ako vlog, ayan. Mga legit yan. Ayan, okay po, welcome. Thank you talaga. Yan. Good night. Good night, Monique. Good night. Ayan. Axel, pakibilang tahanan mo. Ayan. Wala na ata si Axel eh. O nagdidikit si Axel. Monique. Payan na tayo, Monique. Monique. Ayan. Magbakas na lang kayo, Good night, everyone. Dikit ko na lahat sila kay Baby Yosh pa. Ayan. Salamat Yanni Park. Ayan. At si Yanni Park ay magaling na. Ayan, good night, Auntie Marley. Bye-bye. Magaling ka, Auntie Marley, para magyaw-yaw ka na ulit. Namimiss na namin ang payaw-yaw ni Auntie Marley. Ayan, Monique. Good night na, Monique. Good night. Inaantok na talaga. Gusto ko pang magipagkwentuhan kay Yos. Kaso, inaantok na tayo. Wait kasi tayo kagabi. Ayan. Bye-bye na. Bye-bye. Maraming pong salamat. Ayan, goodbye na rin kay AE. Ayan, AE, balikan mo yung mga nagdikit sa'yo, AE. Balikan kita mamaya, AE, pag tapos itong LS. Ayan, balikan ko yung si AE. Si AE na lang, hindi ko nadikitan dito eh. Ayan, thanks, Auntie Marley. Many thanks. Ayan, thank you all so much. Ayan, maraming salamat sa mga tumambay sa ating live stream. Ayan. Maraming pong salamat talaga. Ayan, at meron pa tayong 6 na ata dyan, nanonood. Ayan. Salamat po ng madami. Ayan, bye. Baka may maiwan dyan sa sa baba. Makasibon na yung isa dyan. Okay, bye na guys. Bye. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Ayan, this is Rockstar Clicks.
Goodbye, goodbye. Until next time sa ating live stream. End ko na guys. End na. Bye-bye. Matulog na tayo.